Okay. Okay na ba yan? Mas cleared na ngayon. Ay, ano ginagawa niyo dyan? Naririnig ba? Oy, buena mano si Darwin Premier. Diyos ko. Kasi set up ko lang. Hello. Yan. Mas cleared ngayon ang camera. Look ko, ang laki. Oh, fresh. Mas malaki. Alin, ito? Hello. Hello. Naririnig ba ako? Top 1 ka. Hello. Naririnig ba ako? Naririnig? Naririnig? Hi, Master Opa 143. Naririnig ba? Hello. Maria Grace Vlog. Ayan, naririnig daw ako. Okay lang. Ayan. Naririnig naman. Ayan. Go. Ay, okay. Kadarating ko lang. Grabe sa Maynila. Over ang traffic. Nakakaloka. Ayun. Maliwanag na. Rinig na rinig. Mega love shout out. Master Opa, Darwin Premier, and Maria Grace Vlog. Thank you so much. Rinig ka po, ma'am. Ay, ang bagong setup kasi. Chosera, mas maliwanag ang camera. Kahit wag na akong anong tawag doon? Ginabayo! Hello! Kahit wag na akong mag-ring light, no, JP? So cleared naman. Yee! Ang saya lang ni host. Kasi, itong aking gamit, ano siya, bagong desktop, bagong camera, ganun. Kaya medyo natagalan ako. Ayan. Ginabayo, shout out sa inyong lahat dyan kasi simula po muna natin. Hindi po muna ako magbababa ng bike kasi katapos ko lang po pumasok ng LS. Okay, Mary Grace Vlog. Oo, tama. Okay, pwede kang makipagdikita na dyan. Tawa ka dyan, Ginabayo, kumusta ka? Na-traffic nga ako, Ginabayo. Diyos ko, ang traffic sa Maynila, my gosh. Grabe ang traffic. Ang tagal ko. Yan, tagal ko sa Gilmore. Doon ako galing. Hindi na pala ako bibili ng ring light. Maliwanag na ngayon si host. Maliwanag pa sa sikat ng araw. Yan. Ang liwaliwanag na. Ang saya. Naninibago ko. Ang laki-laki. Ayan. Game na. Bilis ako, JP, mag-print. Huwag kayong magulo-gulo dyan, ha. Ayan. Mega love shoutout sa lahat. May jacket naman kayo. Gabi-gabi na host. Oo, ginabi na kami. Grabe ang traffic. Direct lang po pag may dumikit. Ang tagal mong nagsimula. Correct. Supposed to be 8 o'clock. Ginabayo, kadarating lang. Tapos sinet up ko agad. Excited ako, di ba? Ganun. O, tapos ayan na. Mabuti na lang. Gumana ang lahat. Oy, Angelic Ani. Ay, bumisita ka ngayon lang, Angelic. Oo. Busy ka? Nabising maray si Angelic. Nabising maray.
So sad po sa amin, start po October 1, modified na naman kami. Hoy, saan ka, Maria Grace? Hala, saan na naman kayo? Saan kayo? Saan yan? Modified na naman. Uy, Sorhay Believer, mega love shout out sa iyo, Dan Tamsakos. Salamat sa patamsak. Uy, Ninya, Tito Riri, Tamsakos. Late ka na, alam mo naman na traffic ako, and take note. Hindi ako bumili ng ring light. Check mo, maliwanag ako kahit walang ring light. Bago yung aming desktop. Tapos naninibago ko, ang laki-laki ko, Ninya. 'di ba, na-traffic ako, Diyos ko. Pagod-paguran ako. Mas maliwanag ngayon, nakakatuwa. Hindi na ako bibili ng ring light. Oo, ang cleared. Oo, busy si Angelique. Hoy, Darwin Prinyar, huwag kang magmadali ng kabababa ng bahay mo dyan. Ikaw dyan ay mapapalo. Bala ka dyan. Ay, bongga, sana all. Oo, may desktop na ako, 2. At huy, Ninya, ginawa ko yung Ipiprint mo po yan. Oo, ipiprint mo, module 3 yan. Ginawa ko yung yun, Ninya, yung kagabi, yung playback. Hala, feeling ko hindi effective. Super liit nung aking watch hour na pumasok ngayon. So sad. Oy, ano ka ba? Sandali, wait lang. Sorry, believer. May shout out host. Na-miss ko ikaw at yung bahay. May bago Correct. Bago ang aking desktop. Taray, maliwanag si host. Hoy, Mary Grace, wag kang gumanyan. Ano ka ba, San Jose del Monte, Bulacan din ako. Anong ganap? Anong meron? Hala, ano na namang meron? Andito ako sa Muson. Ano ka ba, Maria Grace? Andito ako sa Muson. Traffic nga ako ng Maynila. Ang tagal ko sa Gilmore. Oo, bongga mo ngayon, host. Oo, maliwanag ako. Tas ang laki-laki ng aking ganun, screen. Hindi na ako nakaganyan. Uy, Ono Miss, lagyan ko kagad ng jacket si Ono Miss, ha? Pero alam mo, Ono Miss, check natin kung mabilis na mag-jacket ngayon ang lolo mo. Ayan. Oo, ginabayo, di ba? Ma'am host, lang tamsak po, blooming si Ma'am host. Chosero ka, Bosteyo. Ngarags ako na traffic ako sa Maynila. Bago lang ang aking desktop, maliwanag. Maliwanag kasi siya. Ganun. Oo, ganun. Oh, di ba? Nakakatuwa. Bumili kami sa Gilmore. Ay, hindi pala. Bago lang yung monitor. Pinaayos lang namin yung CPU. May 2 na para bonggang-bongga ang ang ating LS. Ayan. Oy, basta, may jacket ka na dyan, Miss Space, ha? Me too, ma'am. Baka late lang pasok ng WH. Hindi ko nga alam, ang liit. Di ko alam kung effective man yun, Ninya. Oy, Sanjem Vlog, salamat sa patamsak mo, ha? Bagay na bagay sa'yo, nakakatuwa ka naman, Sorhay. Chosera ka dyan, ha? Talaga ba? Ayan, galing akong school, naka-DepEd pa ako. Chosera. Para walang huli-huli pag may mali sa kalsada. Nakakalawang yung may ganito, alam nyo yun, guys. Nakakalawang yung, kunyari, may violation ka sa kalsada, nakasasakyan, may ganun. Oo. Send vlog, nagbaba ng bahay, Boss Teo. Daan lang po ako, mami, kakatamad na mangisda, mano-mano lang muna siguro, wala munang lapagan. Boss Teo, ka lang kasi, 15 lang ang isdain mo. Kasi panay pagas, panay lagas pa rin, trunes. Oo. Hindi niyo po, ma'am, nakita bagong post ni Mayor? Hindi, wala akong paki. Busy nga ako sa Maynila. Bagong lipat lang kasi ako dito, Mary Grace. Actually, 3 years akong hindi tumira sa San Jose del Monte. Nandun kami sa Cubao. Itong bahay ko, pinarentahan ko. Tapos bumalik kami ngayon kasi nga, nasayang naman ang upa sa Cubao. So, pinaalis na namin yung umuupa. Kaya nandito kami. Hindi ko alam kung may announcement si Mayor. Bakit na naman dumadami dito sa San Jose? My God naman. Diyos ko, Lord. Tinagpo kasi ako kanina ng boss ko, ma'am. Naku. Oy, Lizelle, sadya. Meron ka ng jacket. Wag ka muna. Dumaan ka. Salamat. Oo, sa iyong patamsak. Oo, thank you. Oo nga, ma'am. Blooming ka kaya pag naka-uniform, ma'am. Wow, Ninya, ha? May ganun. Thank you.
nadala lang sa liwanag ng camera ngayon bago kasi. Iyo maagi lang, ay halak ka, Lizel, sadya. Ano man tamaagi ka lang, magpundo ka sana dyan, oy. Bago-bago lang ni, ni host mag-LS digdi. Ano man tamaagi ka lang, sa ingkamaduman, Lizel. May jacket ka na, matagal lang. Sir High Believer, pati yung pag-check ng monetization ng host, hindi na tulad ng dati na wala na ata o iniba. Iniba, sa, nung pagdating ko, dapat magagalit ako sa anak ko. Sabi ko, asa na dito yung yung aking YouTube studio. Nandun din pala siya. Nandun din pala siya manage video. Clinic ko, nandun yung monetization, soar high, nakakaloka ang lolo mo. Paiba-iba, yung kanyang pagbibigay banana, di niya pa binabago. Bosteo, wag kayo matakot sa COVID, mami, matakot kayo sa lagas nilo. Ay, ayoko, di bali na lang, Bosteo, million yun. Million kapag ko ikaw ay tinamaan. Wag na. Ha, sige na nga, may gibo pa man ako, okay lang. Oo, Lizel, tumambay ka. Ano bagang gibo mo dyan? Banggi na, asaing ka baga. Ay na, asaing ka ngunyan. Banggi na, may gibo pa ka pa. Magpahingalo ka na, budamang isda ka na dyan. Hala, Diyos ko, ayoko naman ganyan, Bosteo, ano ka ba? Ayan, ayokong di bali na, no? Ay, napapakita. Bawal kayo dito, bawal ang mga bata. Okay, joke lang, mami, di naman kasi to yung COVID. Ewan ko sa'yo dyan, Busteo. Oo. Ewan ko sa'yo dyan, anong hindi totoo ka dyan, bala ka dyan. O mag-iingat. Kami nga, di ba? Pagdating namin, kasi nga galing kaming QC, syempre, hugas muna ng kamay sa labas, sabon-sabon bago pumasok. Tapos yung mga dala namin pinag-i-sprayhan ng Zonrox. Ganun. Oy, asa in ka ba, Lizel? 5:16 pa lang ng hapon. Nasa in ka ngunyan. Kaya pala nasa ibang bansa ka. Ano? Magbalik ka aban-aban sa kuya, ha? Ayan, Mary Grace Vlog. Basta yun po, ma'am, baka mag-close na naman ang beauty shop namin dyan sa Muson. Katabi lang ng Suntrans Terminal. Wala nang katapusang kakalockdown. Really? Oy, matagal kasi ako. Nagpapaparlor ako dati. Pedicure, ganun-ganun. Sa hair. Doon sa may Muson palengke, hindi, yung Hana, hindi ko pa siya nabibisita ever since kasi kadarating lang namin from Bicol, doon kami na lockdown since March. Tapos bago kami dumating dito, sabi ko, alis na yung uupa. Pinaalis namin. Dumating kami September 5, yan. Naku, dumami na naman pala dito sa San Jose del Monte. Naku, di na naman tayo basta-basta makakalabas. Kailan daw? Kailan magsisimula pala, Maria Grace, para naman makapaghanda-handa kami. Luluwas na naman kami bukas kasi hindi ko kinaya. Mapaayos pa ng cellphone, mayroon pa akong isasubmit sa school. Naku, oy. San Jem Vlog, dan po sa'yo, Ninyati, nagbaba ng bahay. Dito sa amin, lockdown, second wave, wala na ako. Day of 8 months yan. Ay, saan ka naman? Ay, Lizel, saan ka nga? Oh, hindi mo pa sinasabi kung nasaan ka, nasa ibang bansa ka. Simple Jonah, hello, Simple Jonah. Malinaw ngayon si host, Simple Jonah. Ayan. Di naman ako maka-day off, ma'am. Uy, wag ka na mag-day off kung ganyan din namang hindi makakalabas sa loob na ng bahay. Ay, Israel, uy, ingat ka dyan, ha. Marami na naman dyan. Hoy, Joel! Nagtamsa ka ba dyan, Joel? Batiin mo naman, Joel, on niya si host. Batiin mo naman si host. Kumusta ka, Joel? Chusera, si Simply Jonah. Ano naman yan? Bago lang yung aking camera. Tsaka itong yung aking camera, tsaka yung aking desktop. Ganun. Oo, ang galing-galing, mabuti na lang, effective. Oh, nakaka-blooming pala yung may bagong ganun. Wala akong ring light ever. Oh. Okay na ako, di na ako bibiling ring light. Okay na ako, maliwanag na ngayon. Simula ngayon, okay na. Okay? Lizel, iyo pareho lang. Madudunong ang mga payo. Ay, naku, kanina nga, Diyos ko. Alam mo yung nadadaanan namin? Wala nang social distancing. Hindi ko alam kung sa may MRT yun. Talagang dikit-dikit. Ang hirap pa nung malang mga sasakyan. Mabuti may sasakyan kami. Talagang, I don't understand, mami. Bakit unspecified imbes na printer na talaga yan? hindi. G1010. Hanapin mo yung G1010. Ayan. Nagre-ready na yun. Mapiprint na yan. Tingnan mo.
unspecified ang nakalagay imbes na friend ko na yun. Ba't naman mag-unspecified? Hindi pa yung nalalaman eh. Umalis ka dyan, magpalit ka. Gamitin mo yung malaking laptop. Alis na kayo dito, Diyos ko. Andito naman tong mga, dito rin, ganun. October 1, hanggang October 30? My gosh. Hala. Ano yan? MECQ? Hala, ano na naman yan, Diyos ko. Pag sinabing MECQ, hala, lagot na naman. Ano ba bang mga kailangan? Kailangan, mabili na. Ano ang mga nagsasara? Hardware, nagsasara ba? Hindi naman. Hindi naman siguro. Oo, grabe. Mary Grace, ala, ano na naman yan. Simple Jonah, nagbabala ng bahay, Lizelle. Kung tutuusin, mayo man talaga kaso na luya lang talaga ang mga immune system. Pag makusog ang immune system, talagang pag maluya, talagang tatablan. Doon ka na mag-print, JP, kung sa kabila. Check mo yan. Yun lang kung naka-install. Nakaka-print ako dyan, JP. Paano namang mawawala yun? Eh kasi, unspecified pa. Check mo. Yung nasa desktop. Mag-sample ka. Ayan. I-print mo yan. Yung nasa desktop. Yan. Yang naka-word. Wala po. My God, ayan. Sample mong print kasi naka-on naman ng printer. Okay. At Joel Omse, natamsak na po kita, dikit all kalembang, pabalik na lang po, padalaw lang sa bahay ko po. Di na muna ako bababahay, nalalagas, sabi ni Boss Teo. Oy, Irene Lomeda, hello. Kumusta ka naman? Tamsak, salamat. Bakit unspecified? Ba't hindi na binabasa? I-download mo yung G1010. Baka yun yung nabura, JP. Uy, Irene, maray na gabi po. Maray na banggiman sa imog. Dakol digding taga Bicol. Si Joel Ones, hindi ako pinansin. Hindi niya ako narinig. Okay. Boss Teo, wala na munang bakasan. Kung mag-shoutout na lang kayo. Lizelle Sadia, iyo kang nagbaba ako pigkuan na naman ni Lolo Sampulo. Oo nga, ako rin. Pero nang kahapon, wala akong lagas, today may lagas ako. Okay, wala ka pa ring jacket, Lizelle. Ang gawin mo, Lizelle, mag-log out ka, tapos gibuhon mo muna, gibuhon mo, magbalik ka digdiham, balikan mo ako, ha? Mary Grace. Opo, nagulat nga po ako, ma'am. Ang haba naman, Mary Grace. Ano kaya ang mga sarado dyan? Salon? Yung hardware bukas kaya sa MECQ? Siguro palagay ko naman. Kasi yun na nga, nagre-repair kami dito sa bahay. Nako, pagka walang mabilhan, diferensya na naman. Ano ba yan? Oy, Valenciano TV! Kumusta ka dyan? Maliwanag ako ngayon, ha? Bosteo TV, Zab. Lizelle, okay na yan para pagbalik ko, igwa na, ayan eh. Oo. Medyo matagal mag-jacket si Lolo, ewan ko ba naman. Install mo nga, JP, ang G1010 kasi nawala siguro. Nandyan man yan, nilagay ko yan. Ba't ganun? Ay. Kayo naman, umalis kayo dito mga bata kayo. Huwag kang pasingin. Walang mangyayari sa yung nakatunganga kayo rito. Sige, doon kayo. Doon kayo. Ang kukulit ng mga Junakis. Ayan. Thank you ha sa inyo. Mega love shout out. Yung gustong magmano-mano dyan, guys, magmano-mano kayo. Pero lagi, guys, ha, sundin natin, mga kapatid, parati-parati, yung tamang pakikipagdikitan. Siyempre, dadalawin ng bahay, ng didikitan, at panoorin ng full ang video. 3 to 5 minutes pa rin, guys, ha. Pagkatapos po, kinakailangan, bago umalis, saka pa lang kayo magtatamsak, guys, ha. Ayan, okay. Sige. Tapos, wala pa naman akong jajaketan. Wait lang. Di pa ako nag-share eh. Oy! Uy, IMC, wait lang, IMC, parang hindi nag-effect sa akin yung playback na mabilis. IMC,
Tamsakan mo si host. Hindi nag-effect. Ang hina ng aking watch hour today. Grabe. Oo, ano nangyari? JPTV, salamat. JPTV, malinaw ako ngayon. Wala akong ring light. Pero maliwanag ako ngayon kasi effective yung aking camera ngayon tsaka yung aking bagong monitor. Ayan. Okay lang, host? Babaan ba ng bahay, host? Oo, Valenciano TV, pero one at a time. Siyempre, tulad ng dati, baba, lapag. IMC. Alam mo, pagdating ko, ang tagal ko pa namang wala. Tapos, ang binilin ko sa anak ko, yung 2 laptop, mga naka-playback. Alam mo, grabe. Diyos ko, muntik na akong mag-negative. Hala, nabawasan kang 15 hours. Mukhang hindi man siya effective IMC. Kasi hindi naman ganun eh. Kahapon, okay na ako eh. Oo, hindi ko na siya plinayback. Agad-agad inano ko kasi delikado. Tsaka ko na lang testingin, tsaka na lang ako mag-experiment uli. Siguro pag namuni na ako, hala, ba't gano'n naman? Kala ko mabilis, sabi niya 100 a day. Nagsalang ako ng ilang browser eh. Kasama kayo, ba't gano'n? Oo, ingat-ingat ba ako? Hindi totoo. Nasayang lang yung atin. Buti na lang one day. Alam natin, so pareho tayo IMC, nag-uniform tayo na ganun. Nabawasan. Ito kaya si Valenciano, ginawa niya kaya yun. Yung tinumuro, hindi effective. Balik na lang tayo sa dati. Oo. Sige. Hoy! Lodi Cakes! Salamat sa patamsak mo ha. Bibigyan kita ng jacket. Ang problema kapatid kaya nga malapit na akong mamuni pero munti ka nang umatras IMC. Nakakaloka, hindi na. Oo nga, bago ka, dinikitan mo ba ako Lodi Cakes? Tsaka nag-ano ka, nag-kalembang all kay host. Oo, pek official. Ayokong lakasan ang pag-shoutout sa'yo. Andito ang mga junakos ko, maririnig nila, tawang-tawa. Ginawa ko host, Lodi Cakes, may jacket ka agad si Lodi Cakes, ang bilis. Nagjakitan kita agad. Dinikitan mo, kinalembang mo si host, all. Uy, Valenciano TV, 2 CP hanggang umaga. Nabawasan ako, ang liit, si IMC nabawasan, 15 hours. Ayoko nang magganon, hindi effective. Angelic Ali, Joel Unyas, tapos na ako sa'yo, pabalik na lang, nag-iwan ako ng bakas. Oo, nabawasan si IMC, ako kaliit-liit ang pumasok, muntik mag-negative. Nagalit pa ako sa mga anak ko, sabi ko, anong pinaggagawa mo? Binilinan ko kayo. Wow, thank you Lodi Cakes sa iyong dikit kalembang. May oras ka dapat, Valenciano TV. Titingnan mo siya. Ako kasi tinitingnan ko yan every 5 p.m. or 6 p.m. Kasi yun yung 24 hours. Ang problema, bakit may jacket ka na kagabi Alis dito, bawal. Mag-aano muna, nag-live si Mami. Kailangan maka-watch hour muna yun. Hindi muna. Oo, pag namuni na si Mami. Oo. Oy, Raymond Vlog. Muntik umatras ang WH ko Ginawa ko yung dinemo kahapon. Naku, imbis na umabanti ako. Oy, Raymond, syempre, pwede kang sumali. Ano ka ba, Raymond? Para ka namang bago. Bakit ito si Pekpek? May jacket na yan. Oy, may jacket ka na, Pekpek. Ba't nawala? Pekpek, saan napunta yung jacket mo? Nandito yung anak ko Parinig na naman. Kahapon pa naman, binalikan niya ako. Tapos manunood siya, sabi ng bunso ko, 4 years old, sabi, Mami, sabi niya, andyan si Pekpek, nakakatawa, gumaganon. Ay, 4 years old pa naman yun, langya ka, Pekpek. Oy, Mary Grace Lag, paalam po muna ako. Bukas ulit, maga po pasok sa work. Ingat po sa lahat. Oy, thank you, Mary Grace, Mary Grace, salamat sa iyo, Mary Grace, Sana pagka wala ng pandemic, makita kita. Oo. Diyan sa inyong beauty shop. Oo. Ha? Balitaan tayo, basta nandito lang ako. Ano po, muntik host? Muntik na Raymond? Saan?
Valenciano TV si host, parang nasa giyera. Bakit naman, Valenciano? Bakit? Pepe, ano ang naging problema, host? Ayun na nga, yung nag-playback ako, yung tinuro kagabi, na playback nga. Pekpek. Ngayon, hindi naman umipek. Muntik umatras. IMC, ayokong lakasan kasi yung 4 na taong ko, sabi niya, Mami, dyan ako sa'yo. Sabi ko, bakit? Kasi nakakatuwa si Pekpek. Ay, umalis ka dyan, umalis ka. Ito kasi si Pekpek, di ba tawa ako ng tawa kagabi? Yan yung Pekpek na to panggulo Bakit kaya wala tong jacket? Natsakitan ko na to hanggang ngayon. Lodi Cakes, mahalin niyo po ko at mamahalin ko kayo pabalik. Sabi ni Lodi Cakes. Ayan. Sorhay, para nga kayong piloto. Bakit? Dito ba sa aking headset? Uy, wag kayo. Donation to ng aming school. Bigay ito ng aming alumni. Oo, bigay ito ng alumni. Bumubulong. Kasi si Pekpek. Binubulong ko yung pangalan niya dahil yung anak ko pumasok dito kagabi. Diyos ko, parang nakikipagbarilan lang. Ay, nako, ang kulit nito Hoy, mula ngayon, ganito na gagawin ko. Pag may pumasok dyan ng artista o kaya big YouTuber, magbababa ako ng aking video. Oo, sasabihin ko, kung totoo siya, mag-comment siya doon. Yun ang prueba kung totoo. Pag hindi, no pansin ako sa kanya. Bala siya. Di ba nakakaloka? Sam, para nga kayo, oo, yung sabi mo para akong piloto, yung ba yung message mo, Sorhay, nabasa ko, meron pa bang iba? Saan pa, Sorhay? Ay, host, ang ganda ng ginawa natin last time. Wala akong lagas. Really? Si Sorhay walang lagas. Yung sinabi kong kailangang balik-balikan yung mga dinikitan. Ganun yung pinagawa ko kasi even, nabasa ko, even yung parang pababa system, palapag system, ang nangyari, nag-tries naman na balik. So, wala kang lagas. Uy, guys, gawin nyo naman yung guys. Yung dinidikitan nyo, dalawin nyo uli ng pangalawang beses, kahit pangatlo, mag-shoutout lang kayo dyan, ang ambag nyo, watch hour. Okay, guys? Tapos mag-download ka na rin dun, JP, kasi Google lang yung nandun. Downloadan mo na, malakas naman, okay naman kinakaya naman Oo. Uy, ganyang gawin nyo, guys. Si Ninya, nalagasan kaya? Wala daw siya lagas talaga. Lodi Cakes, dan po full pack. Balikan nyo, tas mag-shoutout kayo sa watch hour. Ganun. Raymond, yung pag-play po ba ng playlist host na walang nakalagin, nakakakuha po ng WH kasi yung po sabi ng iba, ganun po ginawa ko. Kaso, nalagasan ako ng WH. Hindi, Raymond Vlog. Yun naman talaga, Raymond, nakakadagdag yun sa WH. Yung hindi ka naka-sign in, naka-incognito. May pumasok kagabi. Ang sabi kasi, i-playback namin yung meron akong jajakitan, si Ernesto Adahar. Ernesto, bibigyan kita ng jacket, kaya lang hindi agad tumatala, may jacket ka na. Ngayon, tawag doon, playback namin kagabi. Ayun, si IMC, ginawa niya rin. Nabawasan siya ng 15, ako muntik mag-negative. Nagtaka ako, maghapon kasi akong wala. Akala ko, yung mga anak ko, hindi sinunod yung sinabi ko. Baka hindi effective yun, wag nyo nang gawin. Pek, dapat dinadalaw nila natin sila. Oo, guys. Oy, guys, yung mga dinikitan nyo, wag nyo lang once. Mas maganda, balikan nyo uli sila, dikitan nyo, tapos mag-shoutout kayo. Ang sabihin nyo rito, lumang dikit, dating dikit. Pero nagbigay ako ng watch hour sa ganitong ganyan-ganyan. Host, illegal daw yung incognito. Hindi naman kasi nakalag out yun. Hindi counted siya. Parang sign out yun, yung incognito. Sign out din naman yun. Ayun. Angelic Anilo, the cakes is 3M, tapos na sa'yo, nag-iwan ako ng bakas. Sino nagsabi, Sir? Hi? Na yun? Sino nagsabi? JP, tanggalin mo nga yung mga yun. Ang daming nakalagay doon sa likuran. Sino nagsabi? Illegal daw? Really?
Illegal daw ba yun? Ganun? Okay, ayan. Sabi ni, basta Ernesto, may jacket ka na dyan. Shout out mga kapatid, sabi ni Ernesto Adahar Vlog. Matagal lang magkapatid mag-jacket. Pero kahit wala kang jacket, makakakuha ka dyan kadikitan. Diyan nakita na kita. Si Lolo may shortage sa jacket. IMC Zap, Lodi Kicks, nakapamasyal na ako sa bahay mo. Dan full pa. Oh, sabi ni Lodi Kicks, painitin ko lang po ng 2 minuto tapos magsukli po ako. Maikli nga masyado yung 2 minuto, Lodi Kicks eh. Sir, hi. Ganun ba, host? Dinig ko sa isang bahay sa US. Really? Ginagawa ko naman yung incognito. Hindi naman. Oo. Counted po kahit di naka-sign in. Ayan si IMC. Kasi ginagawa namin yun. Hindi naka-sign in or naka-sign in yung ninja mo. Wag daw i-turn off ang incognito host. Wag i-turn off. Ito-turn on mo nga yung incognito para hindi ka nakalagin sa account mo. Oy, Angie Belbes! Mega love shout out sa iyo. Mega love shout out daw sa lahat. Mega shout out. Sabi ni Angie Belbes. Ernesto Adahar Vlog, okay lang kapatid, kaya ko naman magantay. Oo nga, ang tagal mag-jacket, Ernesto. Alam mo ngayon si Lolo, may shortage sa banana, may shortage sa jacket, pati sa watch hour. Ewan ko ba ang Lolo? No problem, Lodi Kate, sabi ni IMC. Ninya Toririt, ba't po magiging illegal? Nasa YT yun ang incognito. Oo nga, nasa YT nga, incognito. Ibig sabihin, hindi ka naka-sign in. Uy, Ate Diyos Channel, salamat sa iyong pagbabalik, Ate Diyos. Salamat sa iyong patamsak. Oo, thank you. Lodi Cakes, wag po kayong mag-alala, legit po ang balik ko, painitin ko lang po. O magre-reflect naman sa inyong mga Gmail yan, magre-reflect. Nako, oy, Ian, I'm here na. Malinaw ba ako, Ian, ngayon? Ayan. Bigyan kita ng jacket agad, Shenjay, pero matagal mag-reflect kasi si Ernesto nandun sa taas, wala pa ring jacket. Diyan nakita Shenjay Vlogs, may galab shoutout sa'yo. Salamat sa iyong patamsak ha, may jacket ka na. IMC Sab, may general cleaning si Lolo, di pa tapos. Oo nga, IMC, nakakaloka. Sana naman tapos na sa 30. Sana tapos na. Ernesto Adahar Vlog, hindi yata pinagbigyan ni Lola, kaya ganyan si Lolo. Malamang. War sila, mga half month ng war. Shout out kay Ate Diyos Channel, kay Ian Agumaa, salamat sa iyong patamsak. Ian, okay ba ang aking linaw ng camera? Okay ba? Oy, Lalob, si Lolo, na-miss kita. Hoy, grabe ka dyan, Lalab, sa hindi mo ako dinalaw kagabi. Ian, yes, sos, bago kasi ang aking monitor, bago ang aking camera. Late ako nag-start. Kasi galing ako ng Quezon City sa Maynila. So, galing akong Gilmore. Nagpagawa ako ng 2 CPU, tapos bumili ako ng bagong monitor, camera, kaya ito ang effect, ang ganda ko. Ay, Diyos. Ang linaw, wala nang ring light effect, no need, ang linaw. Ayan. Ayan. Tiyaga lang, kita mo, Ernesto. Sabi na tiyaga lang, may jacket ka na agad dyan eh. Tawad dyan si IMC. Lalabs, musta? Na-miss ko kakulitan mo, sabi ni Ninya Turirit. Oo nga, wala yun, absent. Oo, kanina pa kita dyan nakita, ikaw pa ba, Ernesto? Pagka dumating, may jacket ka agad. Souls! Hello, Souls, kumusta? Meron akong gagawin ngayon sa mga papasok na ngayon, big YouTuber sa akin. Ang gagawin ko, Souls, magbababa ako ng aking video. Sasabihin ko sa kanya, kung kung totoo ka at hindi fake, mag-comment ka dyan. Pagko-commentin ko, kasi pagka nag-comment, walang kawala yun, alam mong siya ay hindi fake. Yes, Iyan, malinaw nga yan. Pati ngipin ko, nako, malinaw lahat na, nako, pati siguro ang lahat ng aking pilege sa mukha, malinaw. Kaya nga, na-traffic ako, Iyan.
Alas 10 na ako nakapag-start, sobra. Mula umaga, traffic, 3 hours halos ang biyahe. Lalo na ngayon traffic sa EDSA kasi umulan. O ayan na, may jacket na si Pek Official. Ayan. Lodi Cakes, may galab shoutout sa'yo, Lalabs. Hello to Ririt. Ngayon lang ako pinalabas sa bahay ni Kanor. Grabe. Inulong si Lalabs ni Kanor. Mami ni Ernesto Adahar Vlog, mga kapatid, pahag ng mahigpit, legit po akong magbabalik. IMC SAP noted and J. Ernesto Adahar nagbaba na ng kanyang bahay. Souls Channel. Host, sinong big YouTuber ang bumisita na ngayon? Ala pa, yun na nga ang solusyon ko. Ang gagawin ko para hindi fake, ayan, tawag doon, pagko-commentin ko, no? Ganun na lang gagawin natin, Souls, di ba? O, wala pa naman, wala pa. Okay. May galap shoutout kay Ninya, si Mang Kanor talaga pala may kasalanan, kinulong daw si Lalabs. Blurds, ma'am host, Chusero, Blurds daw. Chusero ka, Lalabs, tigilan mo ako dyan. Lodi Cakes, depende po sa comment. Minsan ang comment na spam din. Oo, syempre. Totoo yun. Tingnan nyo sa YouTube, studio nyo, yung mga likely spammy, burahin nyo. Sigurado lagas din yun. Kasi spam ang message nila or comment, pati yung kanilang subscriber, spam din yun. O, syempre naman, Ernesto, legit tayo. Oo, i-open nyo ang inyong mga channel. Huwag nyong isasarado, ha? Yan. Uy, Noel DR, kumusta? Salamat sa patamsak mo, Noel. Thank you sa pagbisitang muli, ha? Angel Balbes, Ate Jos, channel, dana po sa'yo, pasukli. Tsaka wala na akong salamin ngayon. Tigilan mo ko, Lalabs dyan, ha? Tigilan mo ko. Maliwanag, wala akong salamin. Nakikita ko ang lahat, nagbabasa ako sa monitor kasi ang laki ng monitor ko ngayon. Hindi na ako nagsi-cellphone dyan. Ayan. Lixen Vlog, unahan nyo lang guys, balikan ko kayo agad-agad, 101, legit dikit sa'yo guys, para iwas tagas. Mention nyo ko guys, sure ang dikit. Noel DR, tamang bakas at dikit. 2 banana kapalit 3 minutes, VLS, heart on your bakas means done legit. Ayan. So, one at a time tayo guys, magbaba ng mga bahay natin ha, Noel DR. Lalabs, asa ng mga lovers ko, ma'am host, to Ririt, wala pa si Mang Kanor. Oo, Ian Agumaan, nagbaba ng bios. Pagtapos ng LS mo, pumasok ko sa ibang LS. Nakachat ko si Ibana Alawis. Gulat din ako, di yun totoo. Tak Gaming, may galab shoutout sa Tak Gaming. Salamat sa pabidyo mo dyan. Tamsakan mo si host. Uy, dan tamsak si Play noon. GTZ Vlog, tamsak dan. Salamat sa iyong patamsak. Nagbaba ng bahay si Lodi Cakes, JC Vlogs, nagbaba ng bahay, tsaka si Tech Gaming. Si Ernesto, kaso may scam host, hindi nawawala. Yan, dapat po i-confirm sa Gmail bago ang sukli. So, channel, legit naman siguro yun mga yun host, pero baka nga, manager lang nila o mga bumibisita sa mga LS, pwedeng supporter. Kaya nga, para confirm tayo kung account nila yun, pag-commente natin. Totoo man host, blurds ka sa akin. Shout out kay Lalabs, tigilan mo ko Lalabs ha. Wala lang si Mang Kanor. Sabi nila, ang linaw-linaw ko. Guys, blurred ba ako sa inyo? Ha? Lixin Vlog, unahan nyo lang ako. Balikan ko kayo agad-agad. 100. Oy, Lixin, teacher, kumusta ka, Lixin? J. Conseguera, tamsak dan. Salamat sa patamsak mo. Tak Gaming, nagbaba ng bahay. Uy, Rakitirang Pinay, kumusta ka, Rakitira? Oh, kinalembang mo na ako, salamat ha. Jakitang kita, kanya lang. Matagal mag-release ng jacket si Lolo. Pinatatahi pa, pero lalagyan kita ng jacket. Hindi lang ganun kabilis. Sandali lang, wag ka malikot. May jacket ka na ha. May jacket ka na. Pero hintay-hintayin mo, hindi umi-epic ka agad. Si Ernesto nag-intay, tsaka si Lalabs, nagkaroon naman sila. Oo. Salamat sa pakalembang. So, nagbaba na ng bahay si Lalabs. O pek-pek. Anong oo nga po? Ano yun? Oo po. Si Palay nun, hindi ko na naintin. Host, pwede magbaba ng bahay? Yes, si Palay nun, 1 at a time. Yes. Aileen Tamayo, pwede na po ba akong magbaba? Yes, 1 at a time, guys, ha? Baba, sisid, dikit, panood ng 3 to 5 minutes, bago dumikit, at magkalembang all, guys. Nagbaba si Ernesto ng bahay, si Tak Gaming. Si JTC, shout out sa'yo. Pabalik daw, sabi niya kay Ian. Tak Gaming PH, niya to Ririt, dan pabalik. Si Lixin Vlog, nagbaba ng bahay. Ganun ba, host? Matagal ba si Lolo? Correct. Nangangatog-ngatog si Lolo. Pati pagja-jacket, nahirapan siya. Oo. Intay-intay ka lang, tatalab din yan.
BG ka muna kay host. O kung gusto mo makipagdikitan ka na dyan sa nagbababa dyan. Shout out mo na lang maya-maya. Hoy, Pepe. Ha? Hindi po. Host, malinaw po kayo. O, tinamon, inaaway ako niya ni Lalabs eh. Sinungaling yan eh. Iyan na medyo nga host blurred. Baka sa signal, isa rin to eh. May times maganda register ang mukha ni host eh. Iyan, tigilan mo ko bago ang camera ko ha. Nakamonitor ako ng malaki. Diyos. Jay Consegua, nagbaba ng bahay. Si IT Vlogs, nagbaba rin. RG Belbes. Hello, Ernesto. Nagkaroon na tayo, sabi Ma'am Host. O yun naman, nanlalalaki na naman to si Lalabs. Hello daw kay Ernesto. Bago-bago lang yun si Ernesto. Ernesto, si Lalabs, si nag-hello sa'yo, pansinin mo. JT Vlogs at Alan Ian Agumaa, pabalik na lang. Rakitera, okay, host. Oo, Rakitera ha, basta may jacket ka kaagad. Hi, ma'am, lalo kang, Jay, alam mo yan. Malinaw ang camera ko. Si Ian at si Lalabs, blurred daw ako. Quick, hindi naman, malinaw ako. Oo, thank you dyan ha. Oo, naka-uniform pa ako kasi pumunta akong school. Ayan. Ernesto Adahar Vlog, tapos na po sa'yo. Nag-iwan ako ng pabakas, pabalik. Si Lalab, sisid ka na Ernesto sa akin. Magdala ka ng oxygen, malalim to. Asan si Ernesto dyan? Shoutout daw Ernesto. Sino shoutout ka ni Lalab? Diyos ko Lord, sandali lang. Asa na yun? Asa na yung binabasa ko? Ilang yaka talaga Lalabs. Nagsisimula na naman si Lalabs. Asa na yun? Asa na ako minto? Asa na? Tayo na Lalabs. Hagnahag. Yan. Oo, tayo na daw. Tak Gaming, Valenciano, si Palaynon, may galab shoutout. Huwag ka malikot, ma'am host, para hindi ma-blurred. Ay, ganun ba? Steady lang ba si host? Ganun. Ayan, ganito na lang ako. Tak Gaming, pabalik naman po sa mga nadikitan ko. Tak Gaming, hindi lang mabilis magbalik kasi alam mo naman, lalagasin yan kaagad. Oo, wait lang tayo saglit, guys. Oo. Yan din ay magre-reflect sa inyong mga Gmail. Kaya wag kayong mag-alala mga guys ha. Maging honest lang tayo, ibigay natin ang tamang pakikipagdikitan. Ang 3 to 5 minutes, saka ang pagkalembang all. Okay? Ayan. Sabi ni si Ninya T, si Valenciano, si Lodi Cakes, Ernesto, mga kapatid, painitin lang daw. Tapos si Palayno, nandyan, si Bekpik, dandan lang po sa pagdikit para hindi masugatan. Ayan. Nagka-jacket si Bekpik, kagabi wala yan jacket eh. Ayan. Okay, Ernesto, nagbaba ng Ernesto, painitin mo, takore. Takore talaga. Di ba? Sige, hindi ako gagalawin. Ganyan lang ako. Shout out kay Lexin Vlog. Oy, Melboy TV, thumbs up, dahan lang ako. Ganito lang ako, ganyan lang ako. O, di ba, linaw na talaga. Ganyan na lang ako. Hindi ako maglililikot. Oo. Sabi ni Lodi Cakes, nililista ko po mga babalikan ko. Kapag mabilis ang balik, malalagas lang. Kaya may nakalista po sa akin, 3 na dumikit. Out sa Lodi Cakes. Si Valenciano TV, nagbaba ng bahay. Ernesto Adahar, Halalabs, kapit ka lang sa akin. Uy, wag kayong mabilis. Ayan, kahit walang jacket si Rakiterang Pinay, J. Consegua, full pack. Sabi ni Lodi Cakes, kaya alam ko, babalikan ko. Sabi ni IMC Top Gaming PH, na kapag kapina ako sa bahay mo, full pack, dikit na. Kimpoy TV, salamat sa patamsak mo, Kimpoy. Ayan, si Lodi Cakes, shout out sa iyo. Kay Lexing Vlog, shout out. Kay Angelic Valenciano, tapos na sa inyo, nag-iwan ako ng bakas. So, channel, kung gusto nyo, wag malagas, painitin muna. Wag agad sukli, di na shout out kayo. Angie Belbe, shout out. Pikimenya, hello, how are you? Please yun na naman, nako. Kakapit lang talaga ako sa iyo, Ernesto. Pikimenya, mega love shout out. Sean Mercado, dinilit niya ang kanyang message. Di ko alam, di ko na nabasa kung ano yon. Nagbibilis na naman kayo. Lalab, si Lupi Kimenya, andyan na naman. Ako, nakakadalaw ka na Lalabs. Wala pa si Mang Kano dyan. Uy, shout out kay Joe Cards. Andyan si Joe Card. Si Rakiterang Pinay, until na wala pang jacket. Binigyan ko na ng jacket yan kanina pa. Ay, nako, matagal si Lolo mag-jacket. Ayan. Matagal. Ma'am Host, mahal daw ako ni Pikimenya. Sabi niya sa messenger, really? May message ka? Ala ka dyan. Andyan si Norge. Paano na yan? Tumatawa. Wala namang tamsak si Norge. So, tinan mo makatawa-tawa dyan. Sabay baba ng bahay.
hindi yan nagtamsak. Tinan mo tinan mo yung si Nords. Mamos, pwede magbaba ng premiere ko bukas. Oo naman, Melming. Oo naman, premiere. Go, go, go. Ernesto, ang daming lalaki, Ernesto, nilalabs. Andiyan si Nords, tingnan mo si Nords. Si Nords, hindi ako pinansin. Nagtamsak ba yan? Nagtamsak. Naku, ha. Tapos tawa-tawa lang siya dyan. Oy, lalabs, tingnan mo si Nords. Si Nords. Ernesto, tumawa siya. Iyan na gumadya, si Blagdan na po. Sana all. Alin ang sana all? Sana all, marami. Ikaw na lalabs. Nako, mismo, talong-talo si host ni lalabs. Wala. Ma'am host, bata pa yan si Pikimenya. 30 pa. Really? I love you sa'yo. Sabi, mahal kita. Hello sa nagsasalita. Tigilan mo ko, Nords. Pumasok ka, hindi ka nagtamsak, hindi mo binati si host. Kaagad ka lang dyan tumawa, sabay baba ang bahay. Andito si Lalabs, Kakaloka ka. Oo, si Nords, gumaganyang-ganyang ka dyan. Pag ko dyan, StreamYard, umakyat ka dyan, ha, Nords, ha? Oo. Sana all marami lalaki nilala. Lalaki yun, ako. Ang dami. Long hair masyado. Yan si Lalabs, tinan mo. Oh, yan. May galab shoutout kay Noel DR, kay Nords Vlog, talagang hindi yan namamansin. Tawa-tawa lang siya. Kay Noel. Ernesto. Istipot ka lang. Okay. Sabi ni Lalabs, Ernesto, istipot ka lang. Akyat ako saan ka? Akyat ako. Saan ka akyat? Ang gawin mo rakiterang Pinay, mag-log out ka muna. Iyon na, ayan, si Lizelle, kaglalagay lang ng jacket. Kalalagay lang. Rakitera, anong ginawa mo, Lizelle? Bakit nagka-jacket kapag balik mo? Kanina wala yan, ang tagal. Ayan, shout out, Pikimenya and IMZ. Sabi ni Lalabs, namimili lang ako, ma'am host, sa mga magiging maasawa ko. Sino malaki sa akin? Yung hindi na malalagas, Lalabs? Yung hindi kayang bagyuhin, di ba? Di ba? Yun ang pinipili. Oy, Pikimenya, what's full 1 minute, please? Shout out, Sendem. May galang shout out sa'yo. Kumusta ka? Tamsakan mo, kapatid. Si Hosa, tamsakan mo. Eric's Vlog, Pikimenya, did you thumbs up your host? Hindi na naman ako maka-English kaagad dito kay Pikimenya Eric Vlog, shout out. Ernesto, okay, magsusukli muna ako. Ang bilis ni Ernesto magsukli. Ernesto, manood ka dyan ng 3 to 5 minutes. Si Gary Valenciano, tigilan nyo ako. Wala. Pag nandyan yan, mag-comment siya, magbababa ako dyan. Okay. Ernesto, didikit ako sa'yo mamaya, hintay lang. Si Eric Vlogs dyan. Shout out to all. Sabi ni Joe Cards Mix Vlog. Shout out to all. Nords Vlog, ako na lang mahalin mo. Sino? Si Lalabs, ang daming mahal sa lawahan. Jaycon Seguera, nagbaba ng bahay. Di kita pakakawalan. Oy, naririnig mo, Lalabs, humihirit si Nords G Vlog. Si Injaman, Ernesto Dan po, pasukli. Hi ulit, host. Ayan, wala pa rin Lumabas ka ba, Rakitera? Kailangan mong lumabas. Nakakailang jacket na ako sa'yo. Ayaw talaga. Ma'am host, binigyan ko ng chatmate si PK. Menya, ayaw niya ipamigay siya. May gusto niya sa'yo. Ang ganda mo talaga, Lalabs, ha? Tingnan mo, may sinasabi si Nords. Ayun, wala pa rin talaga. Lalabs, yung saging talaga, malaki. Oo, ayaw niya yung lagasan. Yung tipong malaki para money siya agad. Ganun. Ang hinahanap. Tingnan mo, tawa ng tawa si Nords. Uy, pasensya ka na, Rakiterang Pinay. Mag-refresh ka uli, mag-log out ka nga uli, nakakaloka naman talaga. Ewan ko ba naman? Ewan ko bakit ganyan si Lolo, may shortage talaga. Okay, host, nag-shopping na nga ako, nag-shopping na nga wala pa ring jacket, nakakaloka. Patamsak naman po, anong tatamsakan? Shan, baka ikaw ang magtamsak sa akin, tamsakan mo si host, Shan. Nord Vlog, like ko sila Lakitera. Sinong Lakitera? Meron bang Lakitera dyan? Saan? Wait lang. Ang like niya daw sila. Si Rakitera. Si Rakitera, meron, wala pang jacket. Yung ba like mo, nako, isa rin to si Nord, si Salawahan din May nagdadan, wala namang nagdagdag sa saging ko.
O, edi ilista mo Valenciano kung sino, i-shout out mo, 'di ba? Eric, may galab shout out sa iyo, Eric. Nagtamsa ka kay host, baka nakalimutan mo diyan. Turirit Muslim ako, 5 dapat asawan, sabi ni Lalabs. Grabe. IMC sa try niyo tanggalin ang dikit, tapos dikit kalembang uli. 'Yon, sabi ni IMC, kapag di dumikit, try nyo na mag-unsub, tapos isub nyo uli. Tapos yung kalembang all, kalembang nyo sa baba, kalembang nyo kalembang sa taas, kalembang sa baba. Turo yun ni Lalabs din eh. Nursery vlog, si Lolo ayaw niya sa maganda, kaya natatanggalan ng jacket. Ano? Maganda yan si ano ha, si Raketera. Wala pa lang talagang jacket. Tong si Ernesto, dan agad eh. Sabi ni Ernesto, nagduduga ka raw, Ernest. Sabi ni Lalabs. Diyos ko, Lord, tawa ka dyan ng tawa lang, yaka. Oo. Tapos bababa ng bahay, tatawa, bababa ng bahay. Oh! Nako, si Nords. Si Nords, ang style mo dyan, Nords, ha? Lalagasin niya ni Lolo. Bala ka dyan. Bala ka dyan. Sige. Laki pera daw, host. Saan? Saan siya ng malaking pera? Punta tayo doon. IMC sa para din may ka-Jackie. Ano daw? Ay, ayusin yung sinasabi nyo ha. Nababasa ko yan. Malayo ko. Oh. Wala akong eyeglass. Ang galing talaga nitong monitor kong malaki. Eric Vlog, dan po sukli po. Very good talaga ito. Ay, mabuti na lang. Ayan. Tapos, pwede ba itong taasan ko? Ay, shucks, nawala ko. Ayan, nawala. Ayun na. Mega love shoutout kay Lalabs, kay Ian Agumaa, kay San, Jem Lagoy, huwag kayong magbaba ng mabilis. Nords, miss you, akyat tayo uli. O, hindi ako naka-stream yard. Eric Dan, bro, watch 1 minute please, sabi ni Pikikimay niya. Oo, dikit, oo, tama, pwede na. Niya ako dikitan kasi nasa bed ako lang, yato si Nords. Tumigil ka dyan, Nords, sa tinan mo, may sinasabi si Lalabs, o akyat daw kayo, saan daw kayo akyat? Pikimenya, shout out. Angel Belbis, shout out. Tak Gaming, shout out. Angelic Ani, Angel Belbis, tapos sa'yo nag-iwan ako ng bakas, pabalik na lang po. Lalabs, akyat. Lalabs, aakyat uli. Hindi ako nag-stream yard, hayaan nyo guys. Hayaan nyo, mag-i-stream yard din si host. Hanapin ko nga rito yung ano. Nagbibibilis-bilis. Hala, paano ba yan? Hanggang ngayon, di ko talaga makita. Paano kaya yun na ano, nawawala? Wala naman sa baba. Hindi ko talaga makita rito, uy. Pati yung pa-epek-epek. Oy, magdandaan kayo ng baba ng bahay, guys. Naku, malalagas yan. Baba kayo dyan. Bahala kayo dyan, ha? Ay, naku, wag kayong bababa. Oo, mega love shout out sa 42 Tamsaks kay host at 16 million people in the house. Salamat, ha? Mag-share muna tayo, guys. Uy. Ayan, mag-bigi-bigi muna si ano dyan. Ayan, si Michelle Frondoso. Yan, si Michelle Frondoso guys ha. Kung gusto niyang dikitan niya si Michelle Frondoso. Michelle Frondoso, may galab shout out sa iyo, Michelle Frondoso. Ay nako. Isang hakbang lang hagdan ko Nords. Isang hakbang lang daw niya. Lizelle Sadia, may galab shout out sa iyo, Nords Gibag. Lodi Cakes Valenciano. Ayan. Ay, linaw talaga pala eh. Hindi na ako gagalaw. Ganon lang. Okay pala. Sige, may galab shout out sa inyong lahat. Okay pala ako. Ganyan na lang. Buti na lang. Okay pala ako. Ganyan na lang. Buti na lang. Ayan. Guys. JP, ano nang nangyari? Kailangan kong ma-print yan. Dadaling ko yan bukas ang umaga. Uy!
Irene Frial, may galab shout out sa'yo. 35 na wala sa akin kay Nords. Kasi Nords, nang gawain mo. Nagmamadali ka. Bigyan ko muna ng jacket si Irene Frial. Shout out! May galab shout out sa'yo, Irene Frial. Asan ka na? Huwag ka munang malikot, Irene Frial. Jajakitan kita. Matagal tumalab ang jacket ni Husa. Ay, jacket pala ni Lolo. Nagbigay ka agad ako sa'yo. Matagal lang, matagal. O, ilagay mo na GP. Ayan na. Ayan. Matagal lang. Sana October di na maglagas si Lolo. Oo nga, Sols. Ma'am Ho, sino kaya papakasalan ko? Ewan ko sa'yo, ang dami nga lalabs. Tsak, sige. Rambol lahat yan. Dinaig. Uy, nawala si Pekpek. Hindi mo alam lalabs. Nandito si Pekpek. Dinaig ka? Ay, dinaig mo siya? Tinan mo, si Pekpek, pinag-agawang kahapon, dinikita ng marami. O, ngayong nandito ka, nawala si Pekpek. Nawala. Oo, ayan. May galab shout out kay Sanjem Vlog. Okay, kay Sos. Oo, sana nga. All are hoping na wag na ngang maglagas ang lolo nyo. Nako, grabe talaga ito si Lolo. Hindi na nagsawa. Sa kalalagas niya. Sana. Uy, may galab shout out sa'yo, Stefan. Oo, jaketang kita, Stefan, na tamsakan mo si host, Stefan. May galab shout out sa'yo, Yet! Hello. Tamsakan mo si host, kumusta? Yet! O, kumusta ang ating watch hour dyan eh? Ha? Host, may harang. Asan ang harang? Wala pa. Sos. Oo, ginakitang kita matagal lang. Ayan na, matagal. Namasyal kami kahapon ni, ano yan, ang dami, hindi ko na mabasa. Namasyal kami kahapon ni Kano, saan mo kayo namasyal, Lalabs? Uy, Selpan, antay-antay lang, si Lolo may shortage sa jacket. Uy, ito rin, si Elia Rod. Uy, salamat sa patamsak mo, kapatid, ha. Yakitang kaagad kita. Ayan, may jacket ka na. Mabagal lang. Okay na? Tingnan natin. Oo. Kasi patuloy-tuloy mo na yung module na yun. Ha? Kailangan mong ma-print lahat yun, ha? Kailangan mo pa-print. Kasi dadaling ko yung bukas. Tsaka yung IPCRF. Tuloy-tuloy mo yan, A4. Turuan kita doon sa IPCRF paano i-print madali. Unahin mo muna yung module. Madali lang yan. Si Stefan, ang tagang bagal ni Lolo, nangangatog-ngatog sa pagbibigay ng jacket. Kay Salin, may galab shout out sa'yo, kay Salin. Tamsakan mo kay Salin si host, ha. Thank you so much. Tamsakan mo si host, baka nakalimutan yung mga kapatid. Si Silfran, ang bagal talaga. Shout out kay Lalab, shout out kay Yet. Mangisda ko host, naglalagas na naman si Lolo. Kahapon nga Yet, hindi ako nalagasan. Kanina may lagas, mga 10. Yaan mo siya. Nasa na ba yung aking listahan na yun? May listahan ako eh. Hindi ko alam kung ilan nilagas niya. Basta yung kanina, yung main ko, alam ko 10. Mag-check nga ako. Kakaloka talaga ang lolo eh. Wala nang katigilan. Check ko. Sa aking YT. Hello everyone, sabi ni Jeff from Alabama, United States. Ay, okay, may galab shout out to you, Jeff. Galing yan dito si Jeff. May galab shout out sa iyo, Jeff. Hello. How are you, Jeff? Jeff, how are you? Uy, andyan si Arlar Maintenance Official. Gandang gabi sa'yo. Thanks, host. Gandang gabi. Salamat, ha. Andyan na ba si Mang Kanor? Wala pa. Ay, ayun na sa taas. Hindi ko nakita. Mang Kanor, dito si Lalabs. Diyos ko, andito si Lalabs. Ma'am, si Kanor, hindi ko nga napansin kaagad. Andyan na pala si Mang Kanor. May galab shout out kay Mang Kanor dyan, ha. May galab shout out. Tingnan ko nga yung aking lagas. Mang Kanor, ilang lagas mo? Lista ko nga muna. Asa na yung aking ballpen? Ayun. Tingnan ko nga. Nakakaloka si Lolo. Ayan.
Nalagasan ako ng 4 dito sa isa. Ay, wala akong laga sa isa. May add pa ako. May add akong 6 sa isa. Oh, yung isa ay 4 lagas. Ayan, mabuti na lang. Konti naman, hindi na ganun karami lagas-lagas ni Lolo. Oh, check ko pa yung iba. Wait lang ah. Sige, dahan-dahan lang kayo guys dyan. Dahan-dahan. Tingnan ko lang. 463. Ala, dito 10 sa isa. 10 man ang lagas. 642. Dito sa isa. Siyam. Ayun, nakakaloka ang lagas kayo. Snackroach. Okay lang. Konti lang naman. JP! Battery daw nito. Check mo yung charger, oh. Dali. Ayun, doon. Kasi nagalaw yan. Check mo. Nag-charge ba? Charging ba? Oo naman po. Ba't naglulo? Uy! Ako host. 80 na banana ko. Bumalik sa 56. Huwag kayong magmarami. Si Palay nun, huwag sobrang dami. 2 konti lang. Nangisda din si Mang Kanor, pang ulam niya, nila Labs. Oo, shout out, Pinay Latino, Dantamsak, shout out to all, shout out, Pinay Latina. Lalabs to Ririt, dito Kanor, uulamin ko yan. Okay. Si Palay nun vlog, shout out Valenciano, sorry, ngayon lang nakabalik, saan ka lang naman nagaling? Uy, shout out host, yam, jacketang kita, pero matagal lang si Lolo magbigay ha. Ayan. Huwag ka malikot, ayan. Okay, may jacket ka na, Yam. Kanya lang antayin mo kasi matagal-tagal lang si Lolo. Si Lolo ay nangangatog-ngatog, nagpapatahi pa ng kanyang jacket. May shortage. Pati yung banana niya may shortage. Pati papa-jacket niya may shortage. Ano ba yan, si Lolo? Okay, iyan na okay lang, Valenciano. Uy, Ella Rod. Hello, Ella Rod. Kumusta, Ella Rod? Ha? IMC, may galap shoutout sa'yo. Oo, Tamsak Ryan, RB34. Hello sa'yo. Oo, hello. Yam, Yam, mabagal lang ha. Mabagal ang pagbibigay ng jacket ni Lolo. Ella Rod, salamat sa inyong mga patamsak dyan. Mabagal. O, tinan mo si Stefan Raimundo, wala pa rin jacket. Stefan, ang gawin mo, Stefan, mag-refresh ka muna, mag-sign out ka, sign in ka. Check natin ha. Kasi mabagal talaga. Pwede pala magbaba ng bahayos. O, pwede, pero one at a time. Hindi pwedeng tuloy-tuloy. Nangingisda ka. Mang Kanor, di po ako nakakapangisda kasi mahangin ngayon. Lalab sa 83, mayroon pa naman yung stock sa freezer natin. Wow, ang sweet naman ngayon ni Mang Kanor. Ang bait talaga kahit kailan ni Mang Kanor. Uy, panay lagas pa din si Lolo. Sa akin, yung isa kong account, 3 ang lagas. Yung isa may dagdag. Yung isa 10, yung isa 9. Konti lang. Kasi alam mo, nangingista ko, hanggang 20 lang. Maglagas man siya ganun. Huwag kayong mangingisda katulad nung nagsabi kanina, 85. Giatay lang, Kanor. Ulam natin, lagi manok, kakaspahin na tayo. Ayan. Malming, FW Vlog, Dan. May galap shoutout sa 59 times hackers ko ha. At sa 17 million people in the house. Thank you so much. Amy Simangan. Hi po. Uy, Amy, wala kang jacket. Pero bigyan kita agad ng jacket. Kaya lang, hindi tatalab si Lolo kasi ang bagal-bagal. Ayan, may jacket ka na ha. May jacket ka na, Amy. Amy, Dicasor is the moderator for your channel. Ang problema, mabagal si Lolo magbigay ng jacket. Ha? Nagpapatahi pa. Naka 1K na ako last 2 weeks. Binagsak niya ako 700. Dan next day, naging 600. Uy, ang laki man yan, Yam. Hindi ganyang kalaki lagas ko, Yam.
Grabe, magdahan-dahan ka muna, Yam. Oo, pagka nakita ni Lolong nagmamadali-madali. Mega love shout out kay Valenciano TV, Aimee, and Rai Magic World. Lalabs Vlog, shout out. Mang Kanor, Lalabs, balik work ako Lalabs, hindi ko na maabutan si Maestra. 7 ang uwi ko, bye muna po everyone. Mwah. Ay, hindi, Mang Kanor, iintayin kita dito, Mang Kanor. Kasi late ako nag-start, Mang Kanor. Alas 10 na. Sige, sige. Ha? Matulog na lang ako bukas, babiyahe ka, matulog ako dyan sa sasakyan. Oo, Aimee, si Mangan, pwede ka maglapag ng bahay, tas mangisda ka na dyan. Makipagdikitan. Ha? Hoy, Lalabs, ingat ka, Nor. Hintayin kita. Uy, Chusera. Lambing ni Lalabs, ha? Mamaya, aaway na naman yan. Ironiko, yes, sauce first, bagsak niya 300 plus. Kaya 1 week hindi ako nangisda, host. Uy, naku. Uy, Yam, ako naman yung aking 2,000 plus. Hindi ganun ang lagas, 200 plus. Pero ngayon nababawi ko na. Bumabalik na siya dati. Kasi naglaga sa akin si Lolo, nasa 2,240 ako. Ngayon 2,163, bumabalik na siya ha. Bumabalik na 140 ako. Ngayon 2,163, bumabalik na siya ha. Bumabalik na. Valenciano TV, tsaga-tsaga lang ha. Yam, gawin mong 20-20 lang in a day. Wag ka, wag ka. Angel Ramos, salamat sa pagbabalik mo. Hoy, Angel. Pag may dumating uli ditong artista, ang gagawin ko, pagbabagsak ako ng aking video link, tsaka ako pakukomentan sa kanya para alam natin na legit. Sabi ni Lalabs, uy, uwi agad ka na ha. Ang lambing ha. Melboy, shout out. Angie Belbes, shout out. Kambal ni Camacho. Uy, Kambal! Nagtamsa ka kay host. Thank you ha, Kambal, sa pagbabalik mo. Salamat. Aimee, baka yung mga hindi nakatamsa kay host, huwag niyo kalimutan, guys, ha? Shout out kay Pekemenya, Lalabs, hintayin kita, Kanor. Atay lang. Yam Eron ko, araw-araw, siya nagbabawas sa akin, host. Today, bawas ako 18, pero konti lang. Huwag kayo masyadong, hinay-hinay. In a day, gawin nyo lang 20, guys. Huwag marami. Kasi si Lolo hindi pa tapos maglagas, pati watch hour nga, tinitipid niya ngayon. Kaya dahan-dahan lang kayo, guys, ha? Dahan-dahan. Lalab, shout out, nagbaba ng bahay. Nagbaba na ng bahay si Aimee. Oo. 1 at a time ang pagbaba ng bahay, tapos sumisid kayo. I-shout out nyo ang napanood nyo, guys. 3 to 5 minutes. Oo, di ba? Oo, tama po. Galing po, host. Tama. Para mag-comment sila walang kawala. Oo. O, si Pekemenya, sabi niya, watch 1 minute. Please. 1 minute kay Pekemenya, guys, sa akin, ibigay nyo 3 to 5 minutes. Huwag naman kayong magmadali, guys, kasi nga, naglalaga si Lolo. Ang ibigay nyo, guys, watch hour. 3 to 5 minutes dapat, guys. Tapos, i-shout out nyo dito ang sinuklian nyo, ay ang dinikitan nyo. Halimbawa, shout out Pekemenya, nabisita ko na ang iyong magandang swimming pool. Nakiligo ako, mga ganun. Oo, istihan nyo, guys, 3 to 5 minutes. Oy! Ha? Oh, sige ha, magdahan-dahan kayo kasi yung kabibilis nyo ng pangisda, na-excite kayo, wow, may banana na ako, 50. Lalagasin lang ni Lolo yan. Kaya mamigay kay watch hour. Tapos mas maganda, kahit dating dikit nyo na, dikitan nyo uli. Mag-shout out kayo, sasabihin nyo, Valenciano TV, dating dikit na, pero nanood ako ng video mo, yung namamasyal ka sa Santa Cruz, Laguna. Ganun, guys. Kahit nga makatatlong beses kayo eh. JP, ano na to? Asan ba ang pinagagawa sa'yo? Sinasabi ko eh. Tinan mo. Hindi na naman kayo dyan, Ay, nako. Hala, host. Lagas ako, balik ulit ako. Yung naisda ko kahapon, nalagas lahat. Hala. Magdahan-dahan kayo, maghinay-hinay kayo, guys. Dahan-dahan, guys. Kasi talagang, pagka nagmamadali, kung maaari, guys, yung mga nadikitan nyo, guys, balikan nyo uli. Oy, Gary Aragdon! Gary Aragdon, nakita kita kanina, Gary Aragdon. Shout out sa'yo, Gary Aragdon. Matagal tong hindi dumalaw sa LS ko si Gary Aragdon, ha. Saan ka lang galing? Gary Aragdon, kumusta ka? May lagas ka ba, Gary Aragdon?
Make a love shout out sa iyo, Gary. Hello, hello. Shout out guys sa aking 54 thumbsuckers at 17 million people in the house. Kumusta? Uy! Hello po, mother ko po, GL Raquel. Ako po yung gagamit ng bahay ni mother ko. Pwede po bang ibaba ko bahay ni GL Raquel? Ako na lang po magsusukli. Okay. Shasha Lala, bigyan kita ng jacket. Mabagal lang magbigay ng jacket si Lolo, ha? Pero, dapat yung susukli mo, Shasha, legit account yan. Tapos, one at a time, ang pagbababa ng bahay ni GL Raquel, ha? Okay. Sige, ha? Ilan ang laman ng bahay mo, Shasha Lala? Ilan ang iyong subscriber? Angel Ramos, shout out. Gary Aragdo, nagpahinga po, ma'am. Ubus kasi laga saging ko eh. Nako, nagbilis-bilis ka siguro Aragdon manabraho. Oo, minadali-madali mo. Ayan. Ako konti-konti lang lagas ko. Oo. Yes, ma'am. Host, may jacket ka na, mabagal lang magbigay. Makipagdikitan mo na. Ay, okay. Sige, Shan Lely. Okay, sige. Ilang taong ka na, Shalala? Ilang taong ka na, anak? Busy ang mama mo? Ano na nangyari, JP? Ang sinasabi ko yung ipiprint mo, kailangan mo ma-print. Teka lang, sa akin to. Ibabad. Kailangan. Ayan. Kulit naman eh. Ano ng module ang na-print mo? Ano na na-print mo? Mag-print pa nga lang ako. Marami yan. Hindi ka dyan makakatulog agad yung IPCRF pa. Uy! A40 na ako, A40. O, sige. Uy, wait na lang. Justin Kuntapay, shout out. Bigyan kita ng jacket. Huwag ka munang malikot, Justin. Ayan, may jacket ka na. Hindi lang tatalab agad, Justin, ha? Hindi lang tatalab agad. Kasi si Lolo, ang bagal magbigay ng jacket. Ay, okay. 40 ka na pala siya. Okay. Go. Melboy, hello. Mbekirinya, hello. Angel Belbes, hello. Ayan. Sige guys, dandahan lang kayo yung pakikipagdikitan guys. Ibigay please ang watch hour na 3 to 5 minutes. Please. Ayan. Pakibigay nyo ang watch hour. Ayusin po ang pagbibigay guys ng watch hour, ha? Thank you so much. Ayan. Kailangan mo na ma-print yan kasi yung module konti lang yan, yung IPCRF matagal. Ayan. Pwede na JP, yung laptop ko na yan kasi mabilis na yan, pati ito. Pwede na siyang 3 browser mamaya pag natulog. Pati yun. Pero nakabase po yan sa internet. Oo, kaya yan. Oo. Si Shanlala, Shashalala ang FB. Mabagal lang si Lolo magbigay ng jacket. Ginakita na kita. Mabagal guys. Mag-shoutout kayo guys ang napanood nyo, ha? Huwag kayong magdandan dyan, ha? Yung tinuturo naman ni host, oy, si Milming, patamsak daw ng kanyang premiere, guys. Sabi na Amy Dan sa Yuyam, Ironico, salamat sa pagdalaw. Yan. O, ayan, may jacket na si Fran. Anong ginawa mo si Fran? Nag-out ka si Fran? Nag-sign out ka? Tingnan mo, nagka-jacket ka na. Sabi sa'yo matagal lang Oo, nagka-jacket ka na. Ayan na. Very good. Galing Oh, yap, boss. So, ganun talaga, nagsa-sign out. Tingnan mo, umipik. Tsaka lang siya umipik. Nakakalaw ka talaga si Lolo sa kanya mga hindi mo pa rin siya ma-download? Ayan, i-download ko na po. Nagbawas ka na dyan ng laman? Opo. Kasi dapat malinis mo yan Sabi nga nun, dapat kasi magtanggal.
Hintayin ko lang muna yan hanggat ma-download na po yan. Maano yata ang kanyang RAM. Tama po, Miss Host, dapat laging 3 to 5 minutes ang watching time in. Kasi daming nalalagas, sa bahay po ni GL Raquel. Oo guys, siya kasi sinasabi ko nga sa inyo, ang tinuturo ko guys wait lang. Kailangan guys, kayo ay balik dun sa inyong dinikitan. I-shout out nyo, magbigay kayo ng watch hour. Uy, Sheila, bigyan kita ng jacket ha. Pero, ayan, bigyan kitang jacket, may jacket ka na. Pero antayin mo, kasi tingnan mo si Stefan Raimundo, mabagal magbigay ng jacket si Lolo. Kasi daw pala dapat siya nag-i-stay muna sa LS ni host bago maglapag ng link, mga 5 minutes, pataas, ganon. Tapos kapag kaayaw pa rin tumalab, mag-sign out ka, tsaka ka lang uli mag-sign in. Shout out kay Pinay Latino, si Palaynon Vlogs, Angie Belbes, Stephen Raimundo, Valenciano TV, Amy Simangan Di Castro. Ayan. Ninja ni Richie Lynn. Guys, may grand live stream po ako sa October 5, 7 p.m. time. May chance kayong manalo. Up to 2K cash for additional entry, dikit kalimbang at bakas. Okay. May new upload po ako na makeup tutorial, sabi ni Stefan Raimundo. Oo, Sheila ha, basta binigyan kita ng jacket. Ano lang, tiyaga-tiyaga lang. Yan din si Shasha Lala, binigyan ko na rin yan. Ng jacket, kanya lang ayaw pa rin tumalab. Kung nga may sauce, tama naman yung ginagawa mo. Kasi guys, nung sino ba yung pumasok dito, nung gano'n ang ginawa, si Soar High Believer, gano'n yung ginawa, pinababalik-balikan ko kasi hindi sila naglapag, ako naglapag. Pero, ayun na JP, i-print mo na. Pero, ang nangyari, binalik-balikan nila, kaya hindi siya nalagasan. Abi Vlog, hello. Kung nga po ayaw tumalab, ayaw pa tumalab, batagal yan. Ang gawin nyo pag ayaw pa rin tumalab, ay mag-sign out kayo. Abi Vlog, hello sa'yo ha. Ginakita na kita dyan, ginakitan kita, mabagal lang. Tamsakan nyo muna si host, tapos balik kayo. Oy! Oo, nabigyan na kita, Abi. Nabigyan na kita. Hoy, Pekpek. Hello sa inyo. Hello dyan. Hello. Oo, may galab shout out sa'yo dyan, ha? Oo, hello. Oo. Grabe, ang haba ng video mo, mga kapatid. Basta manood lang kayo, guys. Manood lang kayo ng manood lang kayo ng mga 3 to 5 minutes. Ha, guys? Ayan, wait lang. Wait lang may isi-send lang ako. Guys okay. May galab shoutout sa inyong lahat, guys ha. Salamat sa mga nagtamsak kay host. Salamat sa 57 tamsak nyo, guys ha. Magdahan-dahan lang ng pagbaba kasi kabababa nyo ng bahay nyo, kabababa. Naglalagas din yan, guys, si Lolo. Tapos, guys, kailangan mag-stay kayo 3 to 5 minutes sa panonoorin yung video. Ganun po ang proseso kapag kayo po ay nagbabakas, ay nagsusukli. Oy, Abi Vlog, may jacket ka na. Ay, wait lang. Meron ka na, Abi Vlog, pero ayaw lang talaga tumalab, Abi Vlog. Mabagal si Lolo, oy, pasensya ka na, oy. May jacket na pati si Sheila. May jacket na rin yan, ayan. Ang bagal. Pagka ayaw pa tumalab, guys, tapos nag-stay kayo ng 5 minutes, mag-ano kayo, guys, ha, mag-sign out, tapos sign in uli kayo, tsaka kayo balik kay host, ha? Bibigyan ko ng jacket. Ayan, may bagong dating. Jajakitan ko yan si Alens. Alens, tamsak, salamat sa patamsak. Jajakitan kita. Mabagal lang si Lolo, ha? Mabagal lang mag-jacket, guys. Mabagal lang. May jacket ka na. Uy, Tats TV. Hello, Tats TV. Tamsakan mo dyan si host. Thank you so much sa pagdalaw mo.
lalabs. Ma'am host, dami mo rings. Wedding ring ba yan? Pairam kwar ay Martin. Oo, wedding ring to. Actually, dalawa yan lalabs. Hindi na kasya sa asawa ko. Libre siya. Yung isa sinuot ko. Ayan. Alens, may jacket ka na. Pero, mabagal magbigay ng jacket si Lolo. Alens Vlog. Oo. Yan. Mag-stay ka muna kay host. Shout out kay IMC Sap, kay Tats. Lana, intro, tulungan agad. Padikit po 1 minute ng suklian. Shout out kay IMC, shout out kay Lalabs, mega love shout out sa aking 59 thumbsuckers at 16 million people in the house. Guys, please, kayo po ay magdikit ng tama at maayos. Huwag nyo pong hinahayaan na malala. Ang tama po, balikan nyo po, magbigay kayo ng watch hour. Give and take kayo guys, magbisitahan kayo. Para guys, wag ka nang mag-playback, JP ha. Wag mo nang gawin yung playback ha. Huy. Wag mo nang ipi-playback ha. Naka-playback yan. Hindi mo kasagot. Naka-playback yun. Wag ka nang mag-playback, ibalik mo sa normal. Oo. Wag ka mag-playback. Hindi. Yung nanonood. Okay yun, ganun. Oo, pwede yun. Oo, pwede yun. Ibig kong sabihin yung pag-play mo ng video, wag nang i-playback ha. Oo, pwede yun. Okay yun. Allen, hintay ka lang ha. Hintay lang. Melboy, dan po sa bahay mo, pulpa. Ninya Tito Ririt RR Maintenance, dan po sa'yo. Nagbaba ng bahay si Ninya. Si Allen, salamat Sheila, Allen, sa paghihintay nyo ha. Ang hirap pwede na kayo dyan makipagdikitan, guys. Sheila and Allen, kahit wala muna kayong jacket. Tapos mamaya, baka pagbalik nyo, magkaroon kayo pa agad. Kasi si Stefan Raimundo, ang tagal din yan. Kanina, di ba Stefan, ang ginawa niya daw, nag-sign out muna siya. Oo, nag-sign out siya. Oo, tapos nagka-jacket na siya. Guys, ha? Pasensya na kayo. Talagang si Lolo may shortage sa jacket. Kaya ganun. Ewan ko ba sa Lolo? Nakaka-lurky. Yan, tapos isang stapler mo, JP. Tapos ilatag mo doon. Parang kailangan mo dyan mag-cleaning. JP, ba't nagganon dito? Mag-cleaning ka after mo ma-print yan na. Marunong ka? Okay. Oo, deep cleaning mo after ng module 1. Module 3 pala yan? 5. Asan yung, inuna mo yung 5? Ako na mag-stapler, patingin ako, i-re-check ko. Tapos habang nag-cleaning ka, i-cleaning mo kasi parang blurred siya. Parang blurred. Asan yung bala? Nakita ko dun na, wala naman pong bala eh. Ang dami kong bala, bakit nawala? Oy guys, may galap shoutout sa inyo. Uy, andyan si Celso Guerrero. Hello, Celso. Busy si host. Oo, busy ang teacher. Mag-stapler lang. Ang phone. Oo, okay na nga to. Bakit? Mag-ano ka lang? Kaya nga, na browser. Yung browser, pa-check mo kay MC. Browser ha. Yan, okay. Yan, bibigay ko yan kay Ma'am Ruiz Lucas. Tapusin mo yan. Ang dami niyan, pati IPCRFJP, huwag ka magmamagal dyan. Hoy, nakikita ka Okay, may galab shout out, Valenciano TV, Ninya Tito Ririt, Melming Vlog, and Celso Guerrero. Hello po mga Manoy at Manay, Celso Guerrero, taga sa Inkaman Celso. Oo.
Celso, taga sa Inkaman. Oo, Ma'am Host, asawa mo ba yan? Nagpapapogi likod. Oo, lalabs, husband ko yon. Next time nga, sabi ko siya na mag-host dito eh. Siya ang husband ko, lalabs. Sabi ko siya na ang mag-host. Sa Naga pala ito si Celso Guerrero. Oo. Next time siya nang mag-host, napapagod si host. Siya nang papalit sa akin. Hayaan mo. Sige. Naga City. Sa Catanduanes kami. Ngunya, nandiyan ka sa Naga, Celso. Catanduanes kami. Dakuldig di taga Bicol, Celso. Oo. Kauli lang namo sa Bicol. Kababalik lang ng Maynila nung last September 5. Nagtagal kami diyan sa Catanduanes, diyan kami na lockdown. Grabe. Ayan. Mega love shout out sa aking 60 Tamsuckers, guys. Ay, nasa Kuwait. Oo. Yan, pinasyalan na kita. Celso, nasa Kuwait ka pala. Kumusta sa Kuwait? Oo. Yan. Ay, makipag-watch to watch ka sa amin nila IMZ. 2018 pa ako nagpabikol po nung bakasyon ko. Medyo matagal na. Naku, manlalalaki na naman si Lalabs. Hoy, Celso, hello daw. Sabi ni Lalabs, pansinin mo kahit kapitbahay lang pala tayo, Celso. Oo, kausapin mo si Lalabs, kapitbahay lang kayo. Oo, nasa ibang bansa din si Lalabs, Celso. Nasa Kuwait daw siya. Pasok ka sa aming GC, Celso. Oo, maraming taga Bicol din doon, tsaka mga ka-watch to watch. Uy, Unel Mindy, salamat sa yung tamsa. Kumusta? Kumusta man, Unel? Kumusta ka dyan? Ha, Unel? Salamat sa yung pagbabalik, ha? Melboy, kumusta? Mega love shout out sa iyo, Stefan Raimundo. Kumusta, Unel? May lagas-lagas ba si Lolo? Nako. Ano ba yan? Nakadata lang kasi mi host. Ay, nakadata lang. Hindi ka only wifi. Sayang. Mahina ang data. Nasa work pa po. Unel, bakit nasaan ka, Unel? Nasaan ka, Unel? Nasa work pa. Gabi na. 10 araw-araw. Ang lagas ni Unel. Ang isdain mo kasi mga 20 lang, Unel, tapos pahinga ka. Ma'am host, na wala si Nords. Nang babae na naman yun. Oo, tawa lang ng tawa, tas lumayas. Uy, si Unel, KSA. Yan, magkakalapit kayo nila Lalabs, nila IMC. Unel, sali ka sa aming group chat. Gusto mo ba ng ka-watch to watch? Oo. Maraming ka-watch to watch. Hinahanap ko mga nasa ibang bansa naman. Pasok ka sa amin. Gusto mo ba? Bibigay ko yung FB ko para message tapos pasok kita. Uy, Sheila, wala ka pa rin, Sheila. Uy, nag-out ka na ba, Sheila? Nag-out ka ba? Kamamatay lang ng hari ngayon lang na balita. Really, baka ano yan? Celso, kamamatay lang daw sa Kuwait. Oo, baka COVID kaya. Ngayon lang, binalita. Celso Guerrero, dating dikit po ako sa'yo. Nood na lang ako sa video mo, sarap ng ginataang tuna. Yan ang gusto ko yung ginagawa ni Ninya. Uy, Alens, nag-ano ka na? Nag-log out ka? Uy, thank you, JM Corpus, sa patamsak mo. Top Gaming. JM Corpus, thank you, ha. Oo, Celso. Ay, baka. Sa COVID ba yan namatay, Yung hari nyo sa Kuwait? Lagot, Uy, si Shasha, wala pa rin. Nag-out ka na ba, Shasha? Mag-log out kayo, uy. Mag-sign out kayo. Ang tagal ni Lolo magbigay ng jacket. Uy, ano ba yan? Ba't ganun? Ano nang gagawin natin? Okay lang po, mabait pa naman yung hari sa Kuwait, really. Nag-out naman si Shasha, Lala. Si Onel Mindy.
Okay lang naman, host, pero di ko sure. Maka-attend ako ng lagi, pero try ko. Hindi watch to watch, yung nagpapalitan ng watch hour. Host, ligo lang ako. Ito na naman si Pekpek eh. Gabi na, maliligo. Magdatating gabi na. Saan ka ba nagpupunta? Celso, 10 minutes bago mag-jacket. Oo nga, Celso. Ang tagal maka-jacket. Minsan pa dyan, inabot ng 20 minutos. Minsan naman, tumatalab agad. Ewan ko ba? Ang tagal. O, tina mo, sabi ni Celso, siguro si Celso, na-jacketan yan after 10 minutes. Meron talagang matagal. Pasensya kayo, guys. Pero pwede kayo dyan makadikit, tapos mag-shoutout kayo, kasi nakikita naman kayo. Ma'am, his pek-pek dapat paliguan. Ay, Diyos ko. Parang, iba pa rin yung color dito. Yaan mo na yan, isi-xerox lang naman yan. Tsaka ka na mag-cleaning. Isi-xerox lang yan, hindi na rin makikita. Patungan mo nga to para hindi naman ayusin mo pati yan dyan, i-organize mo naman yan dyan habang you're waiting. Akin na yung na-print mo. Isa na lang para turo ko yung IPCRF. Tapos check mo yung bond paper, baka konti na lang, ha? Ako naman. Ayan na si Nords. Nords, sinahanap ka ni Lalabs ng babae ka daw. Nords. Ayan, guys. Gusto ko ang hirap ng guro, Tingnan mo naman. Nag-print. Nag-stapler. Ayan. Module 4. Okay. O si Shasha Lala, wala pa rin. Ma'am Hus, umuwi na si Nords. Ayan si Nords. Ayan, Ayan nga eh. Ewan ko saan niya nagpupunta. Thanks, Yam. Shout out to you. Ayan, Ayan nga eh. Ewan ko saan niya nagpupunta. Thanks, Yam. Shout out to you. Wala ka pa rin jacket, Shasha. Ewan ko ba? Ang bagal talaga, Shasha. Mabagal, uy. Akyat na tayo, Nords. Wala nga akong hindi ako naka-StreamYard. Sheila Bustillo, magkamag-anak pa yata tayo, Celso Guerrero. Oy, Celso Guerrero, baka magkamag-anak daw kayo ni Sheila Bustillos. Really? Taga Bicol ka rin, Sheila? Ayun, tawa na naman ng Lalabs. Di naman si Nords, tawa ng tawa. Tapos mamaya, mawawala naman siya dyan. Ay, ayan. Okay. Sabi ni Shasha Lala, ma'am. Host. Yam, RR, maintenance, Stefan Raimundo. Yan. May galap shoutout sa inyo. Di pila ng browser ang na-download mo rito? Dito? Dalawa na yan. Pwede pang isa, Edge. Hindi. Explorer dapat. Explorer. Sige. Safari. Walang Safari. Wala ba? Sa Apple lang yun. Ay, sa Apple. Oo nga pala, sa Apple. Ayan. Nababae kasi Ma'am Sios, si Nords, kaya laging nawawala. Oy, Nords, tapos tawa-tawa lang. Ewan ko si Nords. Walang Tingnan mo, tatawa-tawa lang siya, tapos magbababa ng bahay. Ganon ang gawa niya, tapos mamaya nawala na siya. Ganon. Kaya pinaggagawa. Pag gumagalaw nga pala ako, Lalabs, siya, nagbe-blurred. So, kailangan steady lang si host. Ganon, mag-steady lang ako. Tingnan mo si Nord, tingnan mo. Tawa-tawa lang siya, ganyan lang gawa niya. Nakakalurk eh. Tingnan mo ginagawa ni Nords. Ay, may galab shoutout sa 63 thumbs uppers, guys. Thank you so much. Thank you, guys, ha. Sige, magbigay yung bili ni host. Gusto ko 3 to 5 minutes, guys, ha. 3 to 5 minutes ang ibigay. Nawawala ata ako. Oo, nawawala ka lagi, Nords.
Nawawala ka lagi at hindi namin alam kung saan ka nagpupunta, Nords, ha? Kung saan ka pumupunta. Hanggang ngayon, si Shasha wala pa rin. Si Sheila wala pa rin. Ewan ko ano bang gagawin ko dito sa dalawang ito. Mag-log out ulit kayo for the second time. Mandy, maray na banggi sa'yo, Mandy. Bigyan kita ng jacket, Mandy, ha? Matagal lang mag-jacket. Kasi ito, tinan mo, hanggang ngayon, wala pang jacket sa Sunshine. Si Shashay, Shasha, si Shasha, si Sheila, wala pang jacket. Mandy, binigyan na kita ng jacket. Minsan mabilis tumalab, minsan 20 minutos pinakamatagal, minsan 5 minuto, minsan 10 minuto, pa iba-iba. Ayan, Diyos ko po. Si Lolo nangangatog-ngatog. Baliw ka, Nords, ha? Grabe ka. Oo, 24 hours bago kayo magka-jacket. Loko ka, ha? Niloloko. Taga Mindanao po, Celso Guerrero. Kayo po baga taga saan? Si Celso taga Bicol. TikTok PH. May galab shoutout sa iyo, TikTok. Thank you, TikTok, sa iyong patamsa kay host, ha? Thank you din sa iyong pa-bidji kay host. Salamat. Bicol, siya daw Mindanao. Baka magka-apelyedo kayo. Oy, magka-apelyedo kayo? Tapos na, JP. Doon ka naman, JP, sa ano. I-cleaner mo nga muna yung colored. I-deep clean mo nga muna yung colored. I-deep clean mo yan. Oy, wait lang, ha? Sige lang. Oy, Diyos, saan ba? Kauwi ko lang galing sa job interview. Talaga, kapatid? Wow! Congratulations! You're hired. You're hired, kapatid. You're hired. Diyos ko, ang guro habang nag-LS, nag-aayos-ayos ng mga module, ano? Diba? Ayan. Okay. I-deep clean mo, JP, tapos doon ka na sa IPCRF, unahin mo yung grade 7. Hard ba ako sa inyo? Ewan ko sa iyo kung opo, sana nga po nag-apply ako sa Navy base. Ay, hard ka na, Diyosa. Hard ka na, Diyosa, kapatid. Oo. Oy, guys, tikitan nyo si Diyosa Fashionista. Nasa US yan. Maganda ang sukli niyan. Ha? Kasi magbigay siya sa inyo ng watch hour, guys. Dikitan nyo, guys, si Diyosa Fashionista. Ha, guys? Ayan si Diyosa Fashionista. Pakidikitan nyo, guys. Maganda ang watch hour niya na ibibigay sa inyo. Super busy po ako kaya di nakaka-attend ng LS. O okay lang, Diyosa. Ako rin, nag-late nga akong naka-start. Oo. Nords G Vlog, naghahanap ako ng ano, kompletuhin mo. Naghahanap ka kay Lalabs. Andyan si Lalabs, man. Andyan si Lalabs. Ninja ni Bag-iing. Tamsak host. Uy, tamsak. Uy, baka merong nakalimot dyan magtamsak kay host, ha? May laka bang jacket, Ninja? Bigyan kita ng jacket. Ayan. Matagal lang mag-effect ang jacket ni Lolo, ha? Binigyan ka na ng jacket ni host. Matagal lang. Matagal, ha? Oo. Wag daw akong gagalaw kasi para hindi mag-lard. Oo. Thank you so much. Thank you. Ma'am, mauna kayo sa akin at magbakas lang. Balikan ko po kayo, sabi ni Diyosa. Lalabs, ano hinahanap mo, Nords? Taong ni Carla, sarap sayawin. Ayan. May sayaw yan si Diyosa Fashionista, taong ni Carla. Ayan, kita mo, may jacket ka agad si Ninja ni Bagiing. Bakit may jacket agad siya? Naglagas pa rin. Totoo, ako din naglagas today. Kahapon, wala. Ay, naku.
Ako nakalimutan kita itamsak host, kaya hinahayaan ko na lang yaka. Balikan mo, Nords. Ikaw talaga, Nords. Ay, yung kinalimutan naman akong itamsak, tamsakan nyo. Uy, ayan, buti pa si Winboys, nagtamsak. Kumusta ka, Winboys? Eh, Nords, ikaw, Nords siya dyan, ha? Tawa ka lang dyan ng tawa. Dinaig ka ni dinaig ka ni Winboys, nagtamsa ka agad, ikaw kinalimutan ni Winboys, nagtamsa ka agad, ikaw kinalimutan mo ako. BG na lang ako papaantok, ma'am, sa didikit. BG na lang ako papaantok, ma'am, sa didikit. Don't worry, balikan ko po kayo. Hoy, thank you, Ninya. Dikitan nyo si Ninya, ha? Joke lang. Joke ka dyan, Nords. Nga? O, ayan. O, sige. Si Valenciano at Hotel Mindy on the way. Sheila Ganon Bigirero din. Nakatamsak na ako. Thank you sa iyo, kapatid na Diyosa, sa patamsak kay host. Tak Gaming, Winboy Barbers. Thank you sa iyo, Winboys. Okay. Nagbaba na ng bahay si Winboys. Nagbaba din ng bahay si Celso Guerrero. Yan, si North Black, ngiti lang ng ngiti, tawa lang ng tawa. Si Palaynon, nagbaba ng bahay. Ninja ni Bagiing TV, nagbaba ng bahay. Thank you so much. O, okay na to, JP. JP, punta mo na yung IPCRF ng grade 7. Tuturo ko sa iyo paano. Paano ko piprint. Dagdagan mo na yung bond paper. Baka kulangin na yan. Ayun, sa may ilalim. Yan. Okay. O, ayusin mo. Pantay-pantayin mo. Pantay-pantayin mo muna. Okay. O, download mo yung IPCRF grade 7, ha? Okay, sige. I-download o ipiprint? Ano ba? Oo, piprint yun. Di na Per kailangan, person, check mo kung di na kailangan. Mabilis na? di na kailangan i-download yun. O, sige, go. Sandali lang. Hanapin mo. Nasa my drive. Sino unahin mo? Grade 7, ha? Sino yan? Basa. Okay. Ang pag-print, ano yun? Packet coding preview file. Nabasa na. Okay, doon sa page 4. Part 4. Tapos ibababa mo. Baba. Sige pa. Yun lang. Meron yung print hindi yan pwede dyan. Ida-download mo yan. Diba part 4, makikita dyan yung ganito. Print 4 page. Ala, nagusot-gusot na. Hindi na kailangan. PDF na to at pwede naman yung download. Matigas ang ulo. Kasi, hindi ka nakikinig. Tingnan mo, ganito dapat ang pag-print. Ganito dapat. Yung part 4, print 1 to 4 lang ang nakalagay doon. Sige, eto na. Naka-download na. Check mo, ha. Makulit ka na naman, eh. Yun. Print 1 to 4. Ganyan lang para yan siya tuloy-tuloy. Enable. Mag-enable ka dun sa taas. Ayun, Yun. Ganun gagawin mo lahat, ha. Print 1 to 4. Ano sabi? Sandali. Dapat nakaset siya sa check mo. Hindi siya nakaset. Tsaka ka bumalik. Ganun, okay? Shout out kay Tak Gaming, kay Stefan Raimundo, kay Celso Guerrero, kay Tak Gaming, Melboy. Dahan-dahan, guys, ha. Pabalik naman po sa mga dinikitan ko. Baka naman, sabi ni Tak Gaming. Okay.
Lodi Cakes, nabalikan ko ng mga dumikit sa akin. Yay! Thank you. Okay, Valenciano, shout out. Winboy, shout outs. Nords G Vlogs, shout out. Kayo po huwag kayong baba ng bahay, makipagdikita ng 3 minuto. Hindi yan, JP. Uy, Ba't na-print sa ano? yan yun. Ba't sa OneNote? I-set mo doon ulit. Dapat doon nakaset. Hindi sa OneNote. Doon sa G1010. Tanggalin mo yan. O, magbalik ka doon sa G1010. Print. Yan. Okay, tapos kay Angelo ayan may jacket ka na. Matagal lang magbigay ng ayan meron na. Matagal lang magbigay si Lolo ha. Matagal lang. Huwag ka kasing magmadali. Kailangan ma-print mo yan lahat, grade 7 and grade Nawala na na to. Nalobat yata. Ibig sabihin nagagalaw dun. Charging ba? Pahingayin muna natin yung PC na yan. Ayan. Yung naka 35 ka pero bukas lagas pa rin. Kaya nga, wag kang magmadali dyan, Nords. Kailangan hanggang 20 ka lang. 15 para yung lagas mo hindi masakit. Oo, parang pagmamahal din yan eh. Huwag kang masyadong napufall. Para pag bumagsak ka, hindi kaya masyadong masasaktan. Uy, iyan, si Cry Angelo, maray na banggi sa imo. Igwa ka ng jacket, kanya lang. Haloy, magtao si Lolo. Kurutog-kutog sa tuhod. Ay, nako, ang hirap. Ang lupit. Oo, wawa. Lupit ni, teacher maghugot. Correct. Huwag kayo kasing huwag kayong atat-atat. Excited kayo kasi sa banana eh. Parang pagmamahal din yan. Huwag niyong binubuhos lahat yung pagbibigay niyo ng banana. Tapos, at the end, masasaktan kayo kasi mawawala sa inyo. Dahan-dahan lang, pero at least, hindi malalaga. Say, Claire, bigyan kita ng jacket. Matagal lang magbigay, Si Lolo ang matagal magbigay. Hindi ako. Nabigyan na kita. Salamat sa yung thumbs up, ha. Nabigyan na kita, nabigyan. Mabagal lang si Lolo, guys, ha. Ewan ko ba? Oo. Mamaya, tinan nyo. Ayos lang po, madam. Sabi ni, wala pa ring jacket si Crave. Tamang halat-halat sana. Ako, iyo pag halat-halat. Tapos, ang advice ko sa inyo, guys, magdahan-dahan kayo ng kada-dropping lang link kasi nalalagas. Binabawi din kasi kaagad kapag mabilis ang duration of time ng pagdikit, sabi ni Lodi Kicks. Kaya ang sinasabi nga ni host, 3 to 5 minutes kayong mag-stay, dikit at sukli. Ganun po yung ating ginagawa. Guys, tapos, wag niyong ibuhos masyado sa pagpaparami ng banana kasi magpupulasan yan. Di ba, hinay-hinay niyong nakuha. Dapat may hagod, balikan nyo. Nadikitan nyo na, balikan nyo. Tapos sabihin nyo, shout out kay Lodi Cakes. Dating dikit na kita, pinanood ko ang tungkol sa pagluluto manang bla bla bla, ganon. So at least ikaw babalikan ka rin. Ganon guys, gawin nyo ha. Tapos bago mo JP, iset mo dun sa enable mo pati. Tapos iset mo sa wala pa rin si Cribe. Matagal Cribe eh. Lagi na lang OneNote. Tanggalin mo na kaya yung OneNote. Remove mo na ang OneNote dyan. Remove mo na. Hindi ko naman kailangan yan eh. Mag-remove ka dyan. Tanggalin mo sila. Yung mga hindi kailangan, remove mo na dyan sa aking hard drive. OneNote, hindi ko naman ginagamit yan. Nakakabagal lang yan eh.
Pero doon, JP, nag-print kami, okay naman. Sa malaki. Kailangan ma-print mo yan lahat. Dadaling ko yan sa school. Marami yan. 10 pictures yan. Na tagi 8 pages. Ninja ni Baging Ing. Oh, may naagjakitan to kaagad. Si Stefan, naghintay yan. Lodi Cakes, Milming Vlog, Joseph Fashionista, basta bago ako matulog sa gabi. Piniplay ko video mo, teacher. Salamat, Josa, ha? Ako naman, basta na-observe ko na wala nang masyadong lagas-lagas. At least, Josa, kapatid, may dagdag naman kahit maglagas si Lolo, hindi naman nauubos yan. Kaya ako pag magdikit, hanggang 20 lang pinakamarami. Maglagas man dyan si Lolo, kalahati. Oo. Hindi naman more than 5, ganun. Ang itira sa'yo. Mga ganun. Masaklap dun kung nag-negative, hindi pa naman nag-negative. Ayan ha. Si JP, saan kaya lagi nagpupunta? Hindi to ayusin. Dikitan nyo si Joseph Fashionista, guys, ha. Magaling yan magsukli. Very good. O, John JP, ano nangyari sa taas? You know. Ayan. Galing ako sa 967, ngayon balik grade 7. Tapos, Lodi Kicks, no, ang bagal na makausad yung grade 7. Grabe talaga, guys. Grabe. Ay, nako. Mag-share nga ako, guys, para mag-share ako, ha. Hindi pa ako nag-share. Yan. Ang kamay mo. O, si Croy, wala pa rin talaga. Mag-sign out ka, Cribe, ha? Cribe. Mag-sign out ka. Pagka-sign out mo, magbalik ka. Taganyan talaga si Lolo. Haloy-haloy. Nakakaloka talaga. Ewan ko kay Lolo. Ulyani na. Oo, ang bagal talaga yan. Ang bagal. Kayo magbigay kayo guys, kapag ka nakadikit na kayo, magbigay kayo ng 5 minuto. Balikan nyo para magsuklian kayo. Watch hour din yun guys, uy. Watch hour din yun. Sayang yun. Mamigay kayo ng watch hour, tapos mag-shout out. Kapag dating dikit na. Dali guys, mag-share lang ako. Ayan. Okay, thank you. May jacket na, sabi ko sa'yo, ilang minuto, sana inurasan mo siyan. Hindi na ako gumalaw. Si Sheila, meron na rin. Oo. Si Sheila, meron na. Kita mo? Mabagal talaga to si Lolo eh. Nagka-jacket ka na. O, galing. Go. Yan. Okay na. Kaya nga nag-okay na eh. Parang 25 minutes. Ala, talaga inurasan mo 25 minutes. Ala. Pati si Sheila, natagalan din yan eh. Oh. Ayan, go ka na. Sabi ni Lexine, unahan nyo lang guys, balikan ko kayo agad-agad. 101 legit dikit lang guys para iwas lagas. Mention nyo ko guys sa sure dikit. Yan.
Sabi ni Lodi Cakes, nakalista na po ang 2 bagong dumikit sa akin. Huwag po kayong mag-alala. Papainitin ko lang po, tapos suklian ko ng pagmamahal niyo po. Oy, si Lodi Cakes, magaling pong kadikitan. Just love, no hate. Magaling na kadikitan. Na-observe ko si Lodi Cakes. Naglilista siya, nakamonitor kung sinong dumidikit sa kanya. Nakalista siya. Tapos mamaya, ang gagawin niya, susuklian niya, nagpapaalam siya. Very good ka dyan, Lodi Cakes. Shout out kay Lodi Cakes X3M. Mega love shout out sa'yo. Very good. Gayahin nyo, tapos magbigay ng 3 to 5 minutes sa dinikitan at sinuklian, guys. Shasha Lala, dikitan nyo po ako, guys. GL Raquel po ang binababaan kong bahay. Ako ang magsusukli sa mga bahay nyo ng maayos. 5 minutes watching gagawin ko. Oh, sabi ni Shasha. Okay, guys. Ayan, dikitan nyo. Si Shasha. Ayan, mega love shout out sa aking 67 thumbsuckers at 19 million people in the house. Thank you so much. Okay, Tats. TV, mega love shout out. Celso Guerrero, full watching dapat para di malagas. Kaya nga sabi ko, Celso, 3 to 5 minutes talaga. Maigpit na kasi kung totoo yun. Nagmamadali sa banana. Puro banana. Tapos malalagas din naman. Kaya guys, wag na kayong mag-apura. Wag kayong apura ng apura kasi lalagasin din. Diba? Nagmamadali lang kayo guys. Tapos nasasayang lang yan. Oo, tama. Sabi ni Shasha, sabihin niyo po kung ano napanood niyo sa ibababa kong bahay. Para sure siya na yun ang susuklian niya. Ganun guys talaga, no? Yung iba kasi di sumusunod. Kagaya ni Nords. Joke! Yung iba kasi hindi sumusunod. Chris in Angge. 200 plus na lagas kay Celso. O, aray. Tawa-tawa ka dyan, Nords. O, Chris, binigyan kita ng jacket. Ewan ko kung tatalab agad. Kasi itong ang tagal madjakita ni Shasha. Shasha, inabot ng 20 to 25 minutes yata. Tsaka si Sheila. Diyos ko, magbidji-bidji ka muna dyan. Wag kang tumawa-tawa dyan, Nerds, ha? Oh, tinan mo si Chris in Angge. Ang bilis ng jacket niya. Oh, Chris in Angge. Ang galing mo, oy. Oy, shout out kay Chris and Anggi. Salamat sa patamsa. Thank you, ang bilis. Shout out po sa lahat. Oh, sabi mo, Nords, 24 hours magka-jacket. But si Chris and Anggi, ang bilis naman. Oh, ang bilis niyang nagka-jacket. Kakaloka ka. Tapos si Shasha. Si Shasha, si Sheila. Yan. Dikitan nyo guys si Josa ha. Mauna kayo. Nords, dinikitan mo na ba yan si Josa? Nasa US yan. Bibigyan ka dyan ng watch hour na pang US. Dikitan mo na yan si Shasha. Ay, si Josa. Dikitan mo yan ha. Dikitan mo, Nords. Mega love shout out sa mga mababait dyan na dumidikit ng tama. Thank you so much sa inyo guys ha. Thank you, thank you. Tapos ko na siya nakawala. Tapos mo na nakawala. Di balikan mo. Uy, Nightbot. Nightbot, mega love shout out sa lahat. May Nightbot ako ngayon ha. Bigyan kita ng jacket Nightbot ha. Nightbot. Sana Nightbot kita. Chris in Angge, mahalin niyo po ako. Yan. Sana si Nightbot ko yan. Makibaba nga Nightbot ang bahay ko. Para madikitan ng hindi nakadikit. Ayan guys, dikitan nyo yan si Doña Victorina guys. Nords, dikitan nyo yan si Doña Victorina. Si Doña Victorina channel, dikitan mo Nords. Kung si Josa, nakawala, balikan mo si Josa. Si Doña Victorina, dikitan mo yan. Yan. Nakakaloka. Ano na nangyari, JP? Hindi ko madelete eh. Magpalit ka ng laptop, kunin mo yung malaki. Doon ka login sa Gmail ko. Tanggalin mo yan kung ayaw pa rin.
Kasi ako, ang bilis ko naman dun sa malaki. Isiset mo lang yan eh. Na-download mo ba yan sa desktop? Kasi ang ginawa ko, nasa desktop. Okay? Ready? Hindi ka dyan naaalis, pag di mo yan na-print, ano ka, dadaling ko yan bukas. Hindi ko yan maipapasa, kailangan yun. Yung papel ko. Sana all maraming laptop, correct, oo. Mukha na nga kaming computer shop dito, Nightbot. Tingnan mo. Itong isa pinapahinga ko, oh. Ayun. Ayun pa yung isa. Ayun pa yung isa sa taas. Ayun. Tapos ito pa yung mga cellphone, no? Kailangan yan eh. Nako. Sa susunod, bibili na ako ng watch hour. Ay, magbebenta pala ng watch hour. I-watch ko sila dyan lahat. Ayan. Ayan. Okay, okay. Sige. Ano? Gawin mo lang inuutos ko sa'yo, GP. Naku naman, matatagalan tayo niyan. Okay, wait. Matatagalan tayo niyan. Sige, tanggalin mo muna yan. Tawa ng tawa naman to sino. Donate mo na laptop mo sa akin. Sana, ano nga nagpagawa nga ako ngayon, 2 CPU. Ginabi na ako kasi ang gagawin ko, hindi mo naman ako Nords pinapanood. Hindi ka naman nagwa-watch sa akin. Ako na lang magwa-watch sa sarili ko. Sa maraming laptop, ganun. Kasi hindi mo ko wina-watch. 'Di ba, Nords? Sana winatch mo ko. Tawa ka dyan ng tawa. I-watch mo naman ako para mag-money na ako, Nords, dyan. Oy! Tawa naman to ng tawa. I-play all mo naman ako. Say, I'm begging you. Ano? Sabihin mo, I'm begging you, please watch my videos. Sige na, tingnan mo na dyan. Nandyan ba yung Nandyan ba yung, printer? Yes, it is. Oh. Sandali. Mag-Google Drive ka na. Log in mo na. Wala yata itong ano natin. Hindi ganyan, JP. X mo lahat siya. X mo ang isang browser. X mo. Sandali. JM, Diyos ko, umalis ka dyan, JM. Okay, sureness, yung teacher, mamonika niyan, sipag mo eh. Naku, Diyos ko, yung aking 300 na watch hour, parang ilang linggo ko nang win-workout. Ang unti-unti nang bigay ni Lolo yan, mag-sign in ka dyan. Ito. Asan yung password? Ito nga. Sulat ko. GM. DepEd QC. FPH. Ayan. Laginin mo na. Dalian mo. Sige na, para ano tayo. Para matapos na dyan. Kasi bukas ko yan ipapasa. Host, sabi ni Vic, tapos na maligo. Uy, Shanji, thank you sa thumbs up mo, May dash Shanji. po yan o underscore o wala? Wala, Michelle Frondoso yan. Si JM, tingnan mo ang oras. Hindi ka matutulog. Nakikita mo ba ang oras? 12:00 na, hating gabi na. Pasaway ka. Mega shoutout kay Alens. Tingnan mo, nagka-jacket si Alens Vlog. Si Shanji, si Cribe Angelo TV, si Mandy De La Rosa, andyan si Pikpik, tapos na daw siya maligo. Shanji, salamat sa patamsak mo ha. Shasha Lala, ibaba mo Miss Lixin Vlog ang bahay mo at panoorin ko ang bahay mo ng 5 minuto. Shoutout kay si Palaynon, Diyosa Fashionista. Dikita nyo si Diyosa Fashionista, guys. Di ba, Debit QC the page, dapat magamit ko po yung May iba ka.
Meron ka, hihingin mo kay Sir Ronald yun. Oo, meron ka rin. Okay? Yung iyong Gmail. Sabi ni Diyosa, mauna kayo, magbakas ng mabalikan ko po. TY. Yung may drive, yan. Check mo. Tapos, tinan mo. Host, panoorin ko nga mga playlist. Mabuti pa, doon ka nga pek sa content video. Panoorin mo kasi pinapanood na ako niya ni Diyosa, nasa US yan. Merong nanonood sa akin sa KSA. Ilang gadget ko rito. Alam mo, nung malapit na ako, malapit na nandun na, utay-utay ang bigay ni Lolo. Minsan 8 hours. Ba't ganun? Dati hindi naman nagwa 100 ako kaya. 100 plus. Ngayon, Diyos ko, parang ayaw na umusad. Naasar ako. Bakit naman your battery is running low? Charging ba to, JP? Ba't napakabagal? Okay na, okay na. Yan mo na. Okay na. Nakakalurky. Sige nga. Pekpek, nasang ka? Nasang ka ba ngayon, Pekpek? Para ma-check ko. Panoorin mo nga. Iniiwan ko tong magdamag. Matutulog ako, tapos gigising, tapos marami akong ka-watch to watch. Ayun na, JP, oh. Ang bagal ngayon, nakakaasar. O, naset mo doon sa printer. Na-check mo ba? Nandun ba yung G10? Huwag ka kasing apurado. Crap. Meron na. Wala. Ala. Sige, download na. Download mo na ko. Hindi ka dyan matutulog. Nawala kasi may bagong yan eh. Bago niyan eh. Bago yan. Pero mabilis na yan, GP. Unlike dun sa netbook. Yung netbook, kayaan mo nang mag-play siya. Okay naman pati internet oh. Kaya naman. Thailand. Uy, wala pa akong Di ka pa pala tapos, host? Uy, di pa, Sorhay. Nagbalik ka. Di ba alas 10 na ako nakastart? Uy, wala pa akong nagwa-watch sa akin na taga-Thailand. Wait, tulungan mo naman si host. Ang kuri-kuripot, ewan ko ba? Sana nga makaraos naman na. Mag-money na ako. Ang bagal-bagal. Nakakalurky, ha? Uy, Pekpek, ha? Para tulungan din kita, Pekpek, ha? Message mo ko sa FB ko, Pekpek. Michelle Francisco Frondoso ako. Malakas ba boses ko? Okay lang. Naririnig naman ako, okay lang. Ayan. Huwag na akong mag-headset. Sus! Pangalan na Pekpek. Oo, tawa ko dyan ng tawas, kapatid na Diyosa. Diyos ko. Lagi nang naglulubat, JP. Matagal siya mag-charge. Opo. Ilipat nga landa natin. Akin na yung charger niya. Tanggalin mo nga muna rito. Number 2, nag-overheat na rin po yan. Akin na. Kami nakasaksak. Baba natin dun. Uy, salamat yung Pekpek, ha. Dati merong bilat mo mo. Tama, Diyosa. Tama, Diyos ko. Mga kakaibang pangalan yung mga yan. Nakakalurky ka talaga. Nag-trending kagabi yan dyan si Pekpek. Diyos ko. Check natin. Kalurky. Charging ba yung GP, oy? Parang hindi man nag-charge. Tingnan mo nga. Ay, parang hindi man pumula. Ayun. Nawawala. Oh.
alam kung charging. Charging ba pag ganito, GP? Opo, nang pupula. Ah, okay. Dito. Opo. Dito. Ah. Bagal mag-charge eh. Namatay. Ayan. Pikpik supporter niyo po. Ko talaga dyan, Pikpik. Uy, Pikpik. Tapos bilat hamot na ako. Host kompleto. Alam ko na kung anong gagawin ko, mami. Ano? Kailangan mo na lang ng USB. Para? I-send yung mga files. Tapos? Yung, IPs. Nawala nga yung USB ko. Nakurap nga yung yung sinave mo kagabi. Nawala lahat. Di sana na-print ko na yan sa school. Nawala nga lahat. Thank you Oy, sabi ni Pekpek, dikit ka ba sa akin? I-reformat mo. Hindi na. Ang ginawa kasi ni Ma'am Dulce, kinat niya. Tapos nilipat niya sa desktop niya. Uy, labor ha. Bigyan kita ng jacket Labor ha. Leia Borha. Sabi ni Diyos sa Passionista, oo, kompleto. Tapos andyan din minsan si Mang Kanor. Oo, si Mang Kanor. Love nga yun ni Lalabs eh. Correct. Si Mang Kanor. Bait din to si Pekpek. Supporter na ako niya. Nandito lagi yan. Diyos ko, tawa ako ng tawa dyan kagabi. Grabe. Ayoko nang tumawa ngayon kasi ngaragski na ako, pagod ako, trinaffic ako. Kaya nga, 10 p.m. na sa Pinas ako na nakapag-LS eh. Uy, ang bilis ni Leia Borha madyakitan. Oh, thanks, Sorhay. Amaya, balik ko po. Oh, Sorhay, salamat. Lumikit ka kay Diyos sa Fashionista. Kasi siya ay legit yan na magbabalik. Nasa US yan. Ayan. Mandy De La Rosa Vlog. Sheila Bastillos, nabisita ko na po bahay mo, pulpa. Lodi Cakes. Leia, Lodi Cakes on the way sa'yo. Joseph Fashionista, Pekpek, mauna ka sa akin. Please, balikan kita maya. Pekpek, balikan mo, oy. Dikitan mo si Joseph Fashionista. Shout out kay Teacher Lixin Vlogs. Teacher yan si Teacher Lixin. Kapareho ko yan. Lara Vlogs, Pekpek, official, maliit lang bahay ko pero hamot yun. Sige po, Diyos, sa bahay mo po. O, Pekpek, di kita mo yan. Piniplay din ako niya, nasa US yun. Grabe, dumi-disable na. Bakit? Hindi ko masaksak. Alin man ang hindi masaksak? Yung printer. Doon mo sa likod. Ganun ba? Diyos ko. Dahan-dahan naman, JP. Oy! Kaya magkanda sira man eh. Grabe naman It to. didn't work either. Nag-work yan. Kanina nagamit ko eh. Okay na yan. Check mo mamaya. Check mo. Okay na yan. Hindi naman yun magre-reflect agad. Di naman yan USB eh. Oy, Leia Borha, correct. Teacher din po pala kayo. Teacher ka din ba? Oo. Tingnan mo ngayon. Nag-LS tapos nagpiprinting. Nagpiprinting. Ito pa lang natatapos, Ayan. Nagpiprint. Yan, di ba? Yan, module. Yan, module, ganun. Tapos ira-rise to tomorrow sa school. Kaya print lang ako dyan. Download mo na yan ako. Kanina nagawa na yan eh. Yun, sayang yun pa-play mo. Wag yung wag mong sayangin. Ikaw, teacher ka din, Leia. Leia Borha, Leia. Ayan. Oo, Lexine, thank you. Mamaya ako magbalik para di malagas, sabi ni Diyosa. Ako din po, libmanan. Uy, libmanan ka. Uy, Kamsur. Taga Kamsur ka. Libmanan. Taga dyan man ang ang pamilya ng husband ko sa Libmanan. Di ba, Francis? Neither of that work. Hindi gumana din. Hindi rin gumana dito. Dito. Ano namang hindi gagana, JP? Kakaloka ka naman.
Hmm. Wow, nagde-drain agad yung battery. Eh kasi hindi naman siya naka-charge. Saan yung battery? Tinanggal mo. Paano hindi magdi-drain? Hello? Inalis mo eh. Hmm. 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 Ay, muna. Hmm. Hmm. Check mo na. Check mo. Tapos tingnan mo kung nagbabasa ng ano, ng nilagay. Check mo. Ayan. Sige nga. Ayan, si Lixin. Teacher din yan. Hello, Chirlea Bora. Salamat. Same here. Kailangan natin mag-extra income. Di ba, Chair? Totoo. Opo, teacher din po. Katatapos lang din po sa module ko. Correct. Ako, hindi ko naman yun module. Ano ko yun? Sa grade 7, ako lang yung kanilang ano. Oo, empty kasi ako. Empty, alam mo naman. So, ako magpiprint pagkatapos, then isi-send ko, ay idadaling ko sa school din na iraraiso yun. Pero hindi naman kagaya yung sa probinsya na ang daming piniprint. Mas ngayon naman ay PCRF naman ipiprint ko kasi magsa-sign na sila. Diyos ko, nakakaloka. Oo. Ayan. Mga teacher, kailangang sumideline. Oo. Ay, nako, kaloka. Tagalibmanan pala si Lexin. Teacher din yan. Sa Caloocan naman yan. Lapag mo house mo, painitin natin konti para di malaga, sabi ni Lixin kay Leia Borja. Yan, mga teacher ngayon nagsa-sideline. Pero ayokong i-post yung aking live stream dun sa aking FB. Naku, baka ano. Ang laki naman ng file pero hindi ma-download na Mabilis lang yan, JP. Tingnan mo, hindi lumalabas. Hindi ba? Mm-mm. Yung brother kaya gamitin mo. Tingnan mo kung na-install na yan. Andyan yata yung installer, nandito sa CD. Brother. Tapos yung ano, ito naman ang installer ng ano, ng 1010. Ito. Hoy. Ito. Okay, salamat. Dandanin mo Kailangan ma-print yan. Ako, 1,000 yan. Ano 1,000? Mali. Asan kaya yung G1010? 1,000 yung nandun sa kwarto nyo, no? Hindi man malinaw yung print nun eh. Ito, JP. Dalawa to eh, Aw. Ito rin pala yun. G1000 pala yun sa kwarto nyo eh. Okay, eto. Palit. Ayan. G1010 yan? Yes. Uy, thank you. Pipik. Salamat Doon ka sa pipik sa content. Salamat sa iyo Salamat sa iyo kapatid. Thank you. Ayan. Ninja ko lang po pala tong nasa LS nyo, ma'am. Ito po ang bahay ko. Sige, Leia Borja. Okay. Okay. Sige lang, okay lang. Okay lang. Kay Salen, hindi na kita na shout out diyan kay Salen. Oo, Madam Joseph Fashionista, nabisita ko na ba mo? Nakapag-swimming na. Oo. Kay Salen, on the way na sa house mo. Ayan, go lang kayo guys. Alam ko na kung anong gagawin ko. Ano? Dito ko na dapat i-install. Saan? Alam ko na kung anong gagawin ko. Doon ko na ipiprint. Hindi maganda yung printer doon.
Kailangan, JP, itong brother, ma-install mo rito, ha? Dito, ha? Sa laptop ko, ha? Ito na yun. Andito ang isang lagayan para hindi wala-wala. Dalawa na pala. Bukas na. Bukas na may install. 3 browser dyan. Dito 3 browser. Tapos install mo rin dyan yung printer na Canon, tsaka brother. Dito rin. Para yung dun sa netbook, wag na. Okay? Ha? Eh, di ilagay natin ng CD dyan, yung 1010. Ay, bukas na nga. Basta nandito lang nakalagay para hindi mawala, hindi magasgas. Andiyan si Mang Kanor. Hi po, Mang Kanor. Baka magalit si Lalabs mo eh. Andiyan ba si Mang Kanor? Bumalik ba? Hindi. Uy, ayun, sabi na eh. Pek. Vlog, Lalabs, shout out sa mga followers ko. Sabi ni Mang Kanor. Ayan, Diyos ko. Sabi ni Lodi Cake, sa lahat po ng dumikit sa akin, papainitin ko lang po, legit po ako, naglilista po ng dumikit, alam ko ang babalikan ko. O ayan, nakumpleto na. Hinihintay yan ni Diyosa eh. Hinihintay ni Diyosa na magsama-sama si Pekpek. Wala pa si Bilat Muhamot. Oo, tinatawagan si Bilat Muhamot, wala pa siya. Wala pa. Ayan. Hindi po ako nagsusukli sa bakas. Nanonood po ako ng video bago ko tamsakan at dikit kalembang, sabi ni Lodi Kicks. Diyos ko, si Bilat Yamot, nasang kaya yun? Nakakalurky ang mga pangalan, di ba? Diyos ko. Mas mabilis na siya, di ba, JP? Oo. Oh, mabilis siya, pati yung Word niya, Excel, pati to. Kasi ang in-install sa kanila ay SDD yata. Mas maganda na yan. Mas maganda yung SDD. Kahit mababa yung kanyang gigabyte, pero yung kanyang mabilis siya. Okay. Pek official, hindi yan magagalit si mahal kong Kanor kasi mahamot ako. Nandito ba si Master Opa? Wala si Master Opa. Kanina nandito, Mang Kanor. Kanina nandito. Leia Bora, Winboys Barbers, dan po full pack. Nag-iwan po ako ng bakas, nandun din po bahay. Sir Believer, kay Sali, nag-iwan ako ng apple sa harap ng bahay mo. Diyos sa fashionista, dikitan nyo yan, guys. Pek official eh, kaso katatapos ko lang maligo. He bebe. Katatapos lang maligo ni Pekpek. Uy, thank you sa'yo, Pekpek, ha. Si Pekpek ang bait niyan. Piniplay niya ako. Uy, nasa Thailand siya. Leia Borha, salamat po ho sa pag-welcome sa akin. Thank you po. Oo, Leia Borha, welcome din sa'yo. Ano ka ba naman? Welcome. Si Palaynon Vlogs, kay Salin. Oo, dandikit sa pink mong heart. Ay, gusto ko yung ginagawa ni si Palaynon. Uy, Ship Tom. Tamsak, salamat sa patamsak. Bigyan kita agad si Tom ng jacket. Tingnan natin, Chef Tom, kung tatalab. Ayan. May jacket ka na, pero si Lolo matagal magbigay. Pero may mabilis na magkaroon ng jacket. Kanina, nandyan si tinan mo. Oo. Yan, matagal-tagal. Meron namang ang tagal, inabot ng 25 minutes. Meron namang, Diyos ko, segundo lang, tumalab ang jacket. Ewan ko si Lolo kung anong basihan niya sa ganyan yung mga pa-eksena. Shout out kay Winboys Barbers, kay Leia Bora, Joseph Fashionista, dan po full pack sa It Really Hurts mo po. Ayan. Okay lang, hintayin ko lang po. O sige, Ship Tom, ha, salamat sa pag-iintay mo. Basta may jacket ka na, ewan ko ba, ang bagal. Ang bagal lang magbigay, nakakalurky. Ayan. Sige, antay ka lang, ha? Ayan. Okay. Thanks, Windows. May ako magbalik para di malagas, sabi ni Diyos sa fashionista. Mandy de la Rosa, Lods, Egi, Emnida, nakapag-anyong sayo na po ko sa bahay mo. Nagbaba ng bahay si Diyos sa fashionista, guys. Dikitan nyo yan, guys, kasi US ang watch hour niyan. US ang watch hour.
Ayan. Thank you so much guys ha. Thank you sa inyo. Yan, salamat sa aking mga 71 thumbsuckers and 14 million people in the house. Sana yung mga wala dito nandun nag-i-spend sa kanilang kadikitan ng 4 to 5 minutes. Kumusta po kayo? Okay lang naman, Shift Tom. Okay lang. Diyos sa fashionista, thanks Windows, maya ako magbalik para di malagas. Dikitan ko na po muna yung mga naglapag ng bahay. Tama, Chef Tom. Tapos shoutout mo, nakikita ka naman eh. Sabi ni Pekpek, sandali. Babasahin ko, nawawala. Asa na? Play ko 14 video mo host. Top index po ba yun host? Hindi ko alam yung top index. Ano yung top index, DP? Akin na yan, akin na. Huwag na ikalat dyan. Ilagay mo doon ng maayos. Doon. Sa lagayan ng wire. Oh, babagay niya naman. Ayos mo naman ang roll. Diyos ko. Paano ba mag-roll ng maayos? Akin na, JP. Akin na. Hindi ka marunong. Tapos tapon mo na yung box ng ano. Tapon mo yung box ng nakakasikip doon. Baba mo na yun. Hindi na yung kailangan. Okay. Shout out kay si Palaynon Vlogs, kay Sorhay Believer, kay Mang Kanor, kay Shanji, kay Winboys Barbers, kay Clicksin Vlog, kay Mang Kanor. Host, kakauwi ko lang. Sabi ko, hintayin kita, Mang Kanor, di ba? Hindi pa ako magtapos kasi 10 o'clock ako nag-start. So baka abutin ako ng 2 o'clock, depende. Basta caring. Ayan. Chef Tom, thank you sa pagdikit mo kay Josa, magbabalik yan sa'yo. Sure na sure yan. Matulog na kayo, MCJL. Magpa-quarter to 1 na dito, tinan mo. Daddy di pa natutulog, yan pinaggagawa ng dalawa. Ma'am host, wala akong pasalubong ni Kanor. Isang saging lang. Shout out mo si Kanor, kadarating lang ni Mang Kanor. I-shout out mo, nabigyan ka ng bigyan ka ng maraming saging. Diyos ko. Ano ba yan? Ang hina ng pasaging ni Mang Kanor. Mang Kanor. Ayan. Nagalaw shout out kay si Palaynon, kay Diyos sa fashionista, kay Shai Lala, kay Mang Kanor. Gusto mo lalab? Ayan. Gusto. Nakakalurke si Mang Kanor. Loves na loves si Lalab talaga. Loves na loves niya si Lalabs. Samahan mo muna si host kasi wala pa yun magpapasaya sa akin eh. Samahan ko muna si host kasi wala pa yung magpapasaya sa akin eh. Sino Pekpek ang magpapasaya sa iyo? Oy, salamat sa pagsama mo sa kay host ha. Sino man yon? Mang Kanor o pumaestra? Mahina, kubit, mahangin. Ano yon? Wala pa rin. Sabi ni Shift TV, Shanji, yan, si Shift TV kahit walang jacket, nakikipagdikitan siya dyan. Shanji na po full pack, pasukli na lang po. Salamat, sabi ni Shift Tom TV. Wala pa siyang jacket pero nadikitan niya si Diyos sa fashionista, tsaka si Shanji. I-shoutout ko na lang, Chef Tom ha. Huwag kang mag-alala, Chef Tom ha. Mabagal talaga si Lolo. Oh, sino dyan ang may pangalan na Bayag? Labas para kompleto na. Diyos ko, ang bubulgar ng mga pangalan. Oy, pero si Pekpek official, mabait yan. Ayan o. Mabait yan siya. Daan-daan sa pagdikit, sabi ni Pekpek official. Siya Lala on the way, sabi ni Leia Borja. Ay, nako. Nakakaloka ang mga pangalan na yan. Mauna kayo sa akin. Balikan ko kayo, sabi ni Diyosa. Mang Kanor Vlog, bukas na ako magsukle kasi para dikit.
Sure yan nagsusukli si Mang Kanor, ha? Si Joseph Fashionista, sure yan nagsusukli. Nandyan si Lalabs. Si Pekpek, dikitan nyo guys, mabait na mabait si Pekpek. From Thailand yan. Yung mga nasa ibang bansa guys, dikitan natin kasi maganda yung bigay ng watch hour. Okay, sabi ni Lea Bora, salamat. Si Palaynon Vlogs. Nalin Vlog, Nalin. Uy, salamat Nalin sa tamsak mo. Alam mo Nalin kapatid, tugang. Oo, plinay kita host. Iyon Nalin. Uy, salamat Nalin ha. Muntik mag-negative ang bigay na watch hour ngunya ni Lolo. Ewan ko ba kay Lolo, naluloka ako. Di kita makita sa FB. Really? Hindi mo ako makita? Pinunta naman kita sa LS mo. Sabi mo yung oras, hindi ka man nag-LS. Sabi ni Chef Tom Lea Borhadan po, full pack, pasukli na lang po. Oy, i-chat ko ang pangalan na. Ito ako. Nalin, oh. Ito Nalin. Wait lang. Ita-type ko ang aking Facebook. Pinuntahan kita sa LS mo eh. Sabi mo yung time na yon. Okay, wala ka. Ito. Binaba ni Michelle. Uy, Manoy PH, ma'am. Manoy, kumusta ka, Manoy? Manoy, jakitang kita, Manoy. Ayan. Nalin, binaba ni Michelle Frondoso. Michelle Francisco Frondoso yung aking, FB. Madali mo yan makita, madali. Ano mong ginawa mo, GP? Diyos ko. Tapusin mo na yan para magka-watch hour ako. Huwag ka nang pindot dyan ng pindot. Mamaya, mabilis yung mga mabilis. Lagyan mo ng 3 browser para naka-play. Yung sa desktop ko, hindi ako makapaglagay ng isa pang browser. Meron na pong pagka medyo malakas-lakas pa. Host, minsan late LS ko 10 a.m. po. 10 a.m. ng Pinas? Yung bahay mo, Pek-Pek, nasan? Sabi ni Mang Kanor. Ay, Pek, nasan daw yung bahay mo? Play kita ulit, Host. Uy, thank you Nalin, ha? Sa Japan, mabilis daw, pero bakit naman ngayon? Nalin, alam mo, kagabi pa may nagturo, ang sabi, i-playback daw. So, lahat ng aking playback ko into 2. Parang 2 times. Uy, muntik man nag-negative. Yung kasama kong ginawa din niya, yung ka-watch to watch ko. Naku, nalagasan siyang 15 hours. Manoy, may jacket ka na, pero matagal lang talaga, matagal. Matagal mag-reflect ang jacket. Baba, Pek-Pek. Mas Pek-Pek nagpi-play daw ng aking ng aking playlist content. Nakakaloka. Baka magulat ka sa video, Mang Kanor. Baka magalit si Lalabs mo. Sabi ni Pek-Pek. Iisa lang video mo, di ba, Pek-Pek? Diyos ko, nakakalurke kayo. Ayan, sige, makipagdikitan kayo dyan. Magbigay kayo ng 3 to 5 minutes, guys, ha? Bigay, please, ng 3 to 5 minutes para wag lagasin. Tapos ito, binigyan ko na ng jacket si Chef Tom, Mang Kanor Vlogs, dan full pack po, sukli na lang. Ang dami niya nang nadikitan. Oo. Pero wala pa rin siyang jacket kasi ang bagal ni Lolo. Si Chef Tom, kawawa naman. Hindi ko talaga siya, hindi tumalab ang jacket sa kanya. Nakailan na akong bigay. Nalin, pwede po magpatamsak ng premiere. Oo naman, Nalin, baba mo ang premiere. Tamsakan nyo guys ang premiere ni Nalin, ha guys? Tamsakan nyo. Kanorintiyan kita. Mga bit ka pa. Ay, lalabsog ka dyan magselos, tinano. Okay lang po, sintayin ko. Oo, si Chef Tom, nakailang dikit na siya. Nakailang jacket na rin ako. Ay, nakakaloka, ang tagal. Ay, pinapababa lalabs ni Mang Kanor ang bahay ni Pek-Pek. Sabi naman ni Pek-Pek, dahan-dahan lang. Kailangan leather jacket para tumalab. Binigyan ko na nga Leather jacket. Malipot, Manoy.
Manoy, binigyan na kitang jacket, habo man magtalab. Uy, habo nga ni, kasubago pa. Host, invite po sana ako sa LS po kung okay lang po. Kailan Leia Bora ang LS mo? Mahirap nga ni host magtaunin jacket. Correct na Len. Dakol Bicolano digdi. Ayan si Manoy. Ayan si Josa. Maraming Bicolano dito. Oy, andyan pa si kanina. Sino pa? Ang dami. Gugus ng kamay ni GP. Bastos man po. Tapusin mo yan para ma-print mo na ko. Kailangan ko yan bukas. Oh. Nagda-download ba? Yung ano po, Yung pangatlo. printer? Hindi kaya eh. Anong hindi kaya? Anong hindi kaya? Ay naku, hindi pwede yan. Post video na lang muna. Kung magpabango na ako kasi dadating na yun si Mobs. Mobs ko, basta play ko bahay yun, play. Sinong Mobs? Mobs? Uy! Magkanuradi ilang lalabs-labs ko, no? Short po sa Gabos. Shout out po sa Gabos sa Bicolana at Sin Bicolana here. Hello sa lahat, sabi ni Nemo. Oy, Nemo, thank you sa patamsak mo at sa pagbabalik mo. Oy, thank you 8 p.m. Philippine time po, host every. Ay, ang aga, Leia Borja, ng LS mo. Nemo PH on the way na po, ang aga. Minsan tulog pa ako, minsan 9 a.m. na ako magising kasi late na ako. Ang aga. Kanor, ipa-cancel ko kasal natin. Ang bababae ka pa, sabi ni Lalabs. Just, JP, ayusin mo ang printer. Yan ang kailangan kong madala bukas. Importante. Ma-print na yon. Nahihirapan ako po yan. I-save mo lahat sa USB. Ito ang USB ko. Bibigyan kita. Buti na lang. Kunin mo. I-save mo sa USB. Paka-save mo sa USB. Sana hindi mayan makurap. Ayan. Save ka. Walang laman yan. Kinat kasi ni Ma'am Dulce. Tapos nung makat niya, nawala na. Sige. Download mo yan dyan. Tapos print. Nakakaloka ka naman. Sa impo ka mo manay sa ato. Sa katanduani sa kumanoy. Ika saan? Manoy PH. Kinakita na talaga kita ang bagal. Leia Borja, okay lang host, baka po meron sa viewers nyo ngayon na gusto dumalaw sa LS ko po. Marami din po organic friends ko doon. Na pwede dikita na yan. 8 a.m. pala Pinas time ang shout out sa lahat. 8 a.m. ang LS ni Leia Borja guys sa Pinas. Lalabs, tigok na nanay ko Kanor. Bakit? Wag Lalabs, nakakaya sa nanay mo at sa bisita natin. Bakit ano daw gagawin? Yung kasal. Ipapakancel. PM po, host. Sige, Leia Borja. Sige. Oo, sige. Okay. Shout out kay Pikpik. Nako, ano ba yan? Sabi ni Pikpik. Ano ba yan? Nainis si Pikpik. Ako, ano ba yan? Maraming salamat po, host. Welcome. Leia Bora, shout out. Panoorin nyo ang kanyang LS. Puntahan nyo, guys. Siya ay nag-LS tuwing 8 a.m. Manoy PH, mega shoutout. Lalabs. Hoy, Manoy, dito si Manoy. Ayan na naman si long hair, si Lalabs. Si Lalabs talaga, long hair. Manoy, habo mong i-shoutout si Pekpek. Andiyan si Pekpek Official. Tawa ng tawa si Nalin, no? Tingnan mo. Kasi meron ditong Mangkanor. Meron pa ditong inaabangan ko bahay ni Pekpek eh. O hindi yan nagbababa ng bahay. Nagpapasearch lang yan si Pekpek.
Okay. Chef Tom, Nemo PH dan po. Full pack, pasukli na lang po. Chef Tom, alam mo, pakigawa mo nga ngayon na. Mag-sign out ka pa nga muna, Chef Tom. Mag-shout out ka nga muna. Ay, shout. Sign out ba? Mag-sign out tapos sign in ka uli. Lalabs Vlog, Ma'am Host. Pogi yan si Manoy PH. Lagi ako sa LS niya, lagi kumakanta. Really? Si Manoy? Oh, nag-LS pala yan. Eh di alam niya, matagal talaga mag-jacket. Sige, mag-log out ka ha, Chef Tom, kasi Diyos ko. Na Lens, on the way na po sa premiere mo, sabi ni Leia. Uy, si Luis sa Panta. Hello. May galab shout out sa iyo. Hello, host. Salamat sa iyo, Luis sa Panta. Thank you. Bisitahin ko ba? Pik bahay ko ha. Andyan na ako. Ang sagwa talaga ng pangalan ni Pikpik. Lalo si Mang Kanor nagbabasa. Oh, ay nag-chat. Diyos ko, nakaka-lurky. Ay. Naku, mag-aalauna na rito. Thank you din, host. Thank you rin sa pagdalaw mo. Alas 10 na ako nag-start mag-LS. Okay na, host. Wala pa. Hindi mag-sign out ka muna ng ilang minutes. Wag po, sabi ni Pikpik. Mag-sign out ka lang ng ilang minutes, sas balik ka. O kaya kung may iba kang channel, sign in ka dun saglit. Tapos i-sign out mo, sign in ka ulit. Ganun kasi, ang hirap eh. Sumulalab, saranahin kita. Wow, umbait naman. Sabi ni Lebor, ha, Luis, sa Panta on the way po. Grabe. Thanks po, Mas Lebor. Balik po mi sa inyo in a while. Kakalurky ang mga eksena. Lalabs, di po ako yon. Si Manoy PH. Tagi-LS ka palan, Manoy. Ang gayon palan kang boses mo. Anong oras man, Manoy, ang LS mo, Manoy? Anong oras? Sa inkangunyan, Manoy? Sa inkangunyan, Manoy? Ha? Madam GL Raquel, nakita ko na po bahay mo. Uy, andito naman si Inkantong Bugoy, oy, dantam sa coast. Ganda, salamat, oy, Inkantong Bugoy sa iyong patamsa kay host. At salamat sa pagdalaw mo. Andito si Lalabs, Manoy. Andito rin si Pekpek, official. Kilalanin mo nga sila. Inkantong Bugoy. Kilalanin mo sila. Nasaan si Lalabo? Saan yan? Andyan si Lalabs. Andyan din si Pekpek official. Kilalanin mo, makipagkilala ka. Ayan o, Lalabs. Ay, oo, hindi nga ikaw, Manoy. Ay, nako, mali-mali ka na dyan, Lalabs. Andito si Inkantong Bugoy, hinahanap ka, Lalabs. Shh, Lalabs. Hinahanap ka. Hinahanap ka, Lalabs. Andyan si Mang Kanor para kay Lalabs. Sipat yan, hindi Bugoy. Ano yung sipat? Inkantong sipat. Hindi Bugoy. Ano yung sipat? Tapsi. Bugoy. Sipat. Hindi ko gets eh. Nakapag-print nga yan, ngayon ayaw na. Hindi siya ma-downloadan, JP. Nalaloadan na, pero unable to print. Nandiyan na yung printer na 101. Ay, na 1010. Oo, sayang dito, pero Doon. Pero pagdating sa Excel, OneNote lang talaga. So, gawin mo, lagay mo na sa USB.
Doon ka na mag-ano. Sipat parang aso na makulit. Ay, ganun ba? Ganun ba yun? Hindi ko alam. Lixin Vlog. Luis Zapanta dan sa'yo, nagutom ako bigla eh. Pabisit na lang sa bahay ko, sabi ni Lexin Vlog. Leia Borja Nalins Vlog, tamsak dan po sa inyong premiere. Yung Kantong Bugoy, ganda naman ang pangalan. Pekpek. Oo, Pekpek official nandyan. Ayan, tapos na. Oh, ano gagawin ko? I-print mo. Oh, ito. Ah, diyan. Pero paano pag hindi kumana? Check mo nga yung printer doon. Malinaw ba yung printer dito? Sa kabila? Hindi mabuksan dito. Kaya, gagawin ko. Sandali lang. Ano? Kailangan ma-print yan, GP. Tumigil ka. Ilagay mo na siya sa ano, ilagay mo na yung IPCRF dyan sa desktop. Wala ka dyan malalagyan. Ipasok mo muna siya sa desktop. From USB to desktop, di ba? Tapos tanggalin mo na yung USB, tsaka mo ilagay yung printer. Ano ka ba? Okay. Hello, host, tambay sa bahay, LS mo at paisda na rin. Mayong antintik ko, shoutout sa'yo. Sige. Sana may jacket na. Alam mo, Manoy PH, mag-log out ka. Pagka-log out mo, ang gawin mo, log in ka uli. Mamosuto po yun si Manoy PH. Pag mag-LS lagi kumakanta. Hindi ko nga siya madyakitan eh. Hindi niya mababa bahay. Mang Kanor Vlog, kapekpek, nakita ko bahay mo. Wala ka dun, pekpek. Sige. Bukas muna ako suklian. Ano ba yan? Rix Vlog, hello. Ayan si Rix Vlog. Tinan mo. Kung madyakitan ko to agad. Nagbibigay man ako ng jacket ko. Oh. Ayan, yun nakitang ko. Ewan ko kung tumalab. Nakakaloka. Ang bagal. Salamat sa tamsa kapatid na Rix Vlog. Matagal mag-jacket ang lolo. Muna di kita na din kita. Ikalembang all mo ako, Rix Vlog, ha? Salamat. Sabi ni Ernesto Adahar, guys, yung hindi ko pa nasuklian, bukas na lang po mga kapatid, sakit na ng mata ko. Yan. Check mo. Set mo muna. Yan. Okay. Okay na? Hindi. Bumalik. Bumabalik sa OneNote? Oo. Tingin. Bakit? Tanggalin mo kasi yung OneNote. Asan ba ang OneNote dyan? I-uninstall mo nga. I-uninstall mo siya. Para mawala na siya. Kasi yun lagi lumalabas eh. Okay. Ito Hindi pwedeng hindi ako makaprint. Ayaw? Ay, GP, hindi pwede. Ba't ayaw? I-try mo na yung brother. Sige, tingnan natin. Pero walang brother dito. Wala rin dito? Oo.
I-install mo na. Search mo. Ito. Doon ayaw mag-install ng brother. Ayaw mag-install ng disk. Ay, nako. Hindi pwede. Mamo, si Manay PH yung kumakanta lagi sa LS niya. Huwag ka na magdamit, Manay PH. Mainit naman dito sa Saudi. Ano sa Saudi? Uy, Rix Vlog, may jacket ka na. Matagal lang magbigay, oh. Mag-log out ka nga muna. Mag-log out ka. Madamitan kami lahat. Mag-log out kayo munang walang damit. Uy. Tapos bumalik kayo. Kasi ang hirap talaga mag-jacket. Naasar na akong kababalik-balik. Ayaw talaga yan siya. Nagbibigay naman ako. Oo. Kung i-install yung OneNote, ma-install rin yung Word. Really? Oo. Bakit? Ewan ko lang, magkasama sila eh. Ba yan? O dito ka mag-try. Nakakaasar. O dito ka na magsubok, install ng printer. Sige na. Subukan natin. Oo. Naka-charge ba? Opo. Ilipat mo yung charger, oh. Talagang nag-iinit to. Okay lang. Oh, ilipat mo dyan. Mag-ano ka dyan, maghangin-hangin ka. Hanginan? Hanginan ba? Kailangan mag-print yan. Ayun, sige. Nakabalik na. Wala pa rin jacket ko eh. Kahit nakabalik. Aywan ko ba? Pati si Manoy. Ayaw din. Ano ba gagawin ko, oy? Si Lolo may problema sa pa-jacket. Ano bang gagawin ko? Nakakaloka. Ayaw nga. Ay, naku. Siguro yan naman kaya na niyan mag-install kasi wala naman yung laman. Sana. Oo, ayaw nga i-layable ha. Ang hirap mag-jacket. Yung isa nga kanina si Shasha, inabot ng 25 minutes. Sure, labas na muna ako. See you tomorrow ulit. Yes, Lixin, thank you din. Thank you, kapatid ah. Thank you. Salamat. Bukas kailangan ma-install mo dito, JP, ha? Yung Canon at Brother. Kasi ito pwede ito masukin. Diba? Hindi tayo dito. Kasi kailangan makapag-install yan para mag-print. Ayaw talaga. Hindi pwede. Anong gagawin ko dyan? Anong gagawin ko? Kailangan ma-print yan. Ba't kanina nakapag-print ako dun lahat kay Ma'am Dulce? Check mo nga yung Ito, nandito yata yung installer. Nandito eh. Check mo nga. Pag sinaksak mo dun sa dalawa namang USB gumagana dyan. Hindi, ang gawin mo muna, JP. Uy, yung nasa USB na yan, ilagay mo muna dun sa malaki.
Yung IPCRF na nandyan, okay? Okay. O, tapos ito, isaksak mo kasi alam ko nandito yung ano, na-save dito yung G1010. O, isave mo na doon sa desktop. Kasi ito naman isaksak mo. Nandito yung G1010. Lelia Aguilar. Lelia Aguilar, Celso Guerrero, dan po pabalik. Uy, jakitang kita, Lelia, ha? Mabagal mag-jacket. Ayan. Oh, if na-transfer mo na sa desktop, ito na ilagay mo. Kung mag-print na. Tapos ibaba mo, pagpalitin mo ulit sila. Diyan mo ilagay yung printer. Wait lang. Kung may battery, ipatong mo muna yan dito. Maglulubat natin. Kakaloka. Uy, welcome Lily Aguilar, ha? Nadyakitan kita kaagad. Ba't ganun? Yung iba ang tagal man. Si Manoy kaya. Manoy PH dapat may kasabay na mahiwaga. Tingnan mo si Lilia, nadyakitan ko man siya agad. Oh. Ba't ikaw, Manoy? Ang tagal. Tsaka si ano. Ewan ko ba? Na-save mo na? Magbawas ka muna ng browser dyan. Baka nakakabagal din. Lagi, ano? Okay, ganito. Nandito ba yun? Nandito? Uy. Ha? Okay. Bakit? Ayan, nakaklik na. Much better. Si JP kasi nagmamadali eh. So, ang sunod, susunod ko sa, desktop. Oo. Nagmamadali ka kasi. Ayun, meron na si Rix Vlog. Matagal sabi ko Rix Vlog. Buti na lang, meron na. Ayan na, ayan na. Si Lilia ang susi. Ayan, nagkaroon na kayo. Ayan na, nagkaroon na kayo. Sige ha. Hoy kayo guys ha. Basta gawin nyo 3 to 5 minutes ha, mga kapatid. Ang panunood at pagsusuklian mga kapatid ha. Sige, go kayo dyan. Yan. Ano na naman? Lagay mo sa lista. Si Jeep kasi apurado. Tapos konsumido. O tanggalin mo na dyan yung ano. Mali pa yung kanyang now-open. Kaya ano. Mali. Gigil na gigil pa yan. Tinan mo. Kasi nagmamadali ka. Hindi naman kailangang madali-madali. Ano ba yan? Nelden Vlog! Salamat sa thumbs up, Nelden, ha? Thank you, Nelden. Ano ginagawa mo? Pumunta ka dun muna sa desktop. Sa desktop na ako. Ayun naman ah. Ano ba kasi ginagawa mo? Ganun ka kasi JP, gigigil ka eh.
ba yan? Kaya hindi mo magawa. Grade 10 ka na, anong klase ka ba? Ay, nako. Check mo nandyan ba yung ano. O kalatin mo yung USB, ang liit pa naman. Lagay mo yun dito. Check mo dyan. Kung nandyan yung G1010. Tara, sleep na tayo. Oy, salamat pekpek sa iyong pag-play ah. Thank you dyan ah. O dikitan nyo muna guys yung mga wala pang dikit dyan. Pwede tayo magtapos ng 1:30 to 2. Depende kung natapos nyo ng dikitan na. O, kayo naman ah. O. Local disk. Kung apurahin yan. O. Nandyan yung G1010. Tingnan mo. Tingnan mo kung iisaksak mo na sa likuran yung printer, JP. Yan, isaksak mo na. Nakasaksak to. Yan. Tapos nakasaksak yung ano. Okay? Tapos mag-print ka na. Subukan mo na. Gana na talaga yan ha. Oh, kasi andyan sa USB yun. Sige, check mo. Oh. Tandaan kasi kurado oh. Kasi syempre naka-highlight yung ano. Kaya doon ka pupunta. Dami na si J. Nakadiin kasi, nakadiin doon. Andun siya oh, naka-blue. Ayun yung kumalis. I-refresh mo yun oh. I-refresh mo nga muna. F5 ka. Kailangan maalis yung highlight kay library. Kaya siya nagpiprint eh. Oh. Sige, check mo. Open mo, Andrea. Apurado ka kasi. Oh, enable muna. Apurado eh. Enable, tapos file. Oh my God. Tapos print. Oh, search mo ang G10. Oh. Dito na yun eh. Search mo nga yung printer kasi, JP. Search ka sa printer. Ay na, Diyos ko. Ship to, may ano ka na, matagal lang. Ayan na. Lisensya na, magpiprint lang ako. Magpiprint lang ako. Sige, magdikitan kayo dyan, guys, ha? Magdikitan kayo. Da. Kailangan kong dalhin sa school yan. Search mo muna yung printer. Kasi nandyan yun eh. Ito yung hard drive ko eh. Yan yung tinanggal kasi mabagal eh. Hindi mo ba yun ano? Bakit naka-check yung ano JP, Canon? I-uncheck mo kaya yun. Yan. I-detect mo. Kasi bago lang ang ano niya, ba't na magka-problema yan? Bago nga lang yung kanyang ano yun, hard drive.
Tapos yung old hard drive, nandyan naman siya. Adan Tamsakos, Mustamos, Manoy PH. Andito si Manoy PH, ayan. Bigyan kita ng jacket, sana magtalab agad ang jacket, ha? Oo, ayan na, magdikita na kayo dyan. Busy po ang teacher at kailangan kong i-print yung ano. Device I resolve was not successfully installed. Oy, ano yon? Huwag mong dagan-daganan yan dyan. Yan nga, nag-print si Ate Dulce kanina. Idol Box, musta? Sabi ni Manoy PH. Troubleshoot mo na. Dito naka-print. Joseph Fashionista, shout out. Lilia Channel, shout out. Trix Vlog, shout out. Ano? Ano ba ginagalaw-galaw mo kasi dyan? Ba yun? Yung printer doon, dalhin mo nga tong USB, subukan mo nga print doon. Yun, yung printer sa kwarto niyo. Cleaning mo. Hindi, di ba meron doon printer? Oo, meron. Ano ba yan? Kailangan magawa to. Bugsman, ito sa awa ng Diyos, malakas pa rin. Kaysa sa kalabaw, katatapos ko lang mag-LS Manoy. Hoy, mga nagsi-LS din pala ito si Bugsman Marvin. Hoy! Oo, sige kayo dyan. Ako. Ito naman. Battery running. Low. Ay, nako. Kaya mag-rent. Guys, saglit lang guys ha. Diyan lang kayo magtititang kayo dyan. Kasi mag-aano ako.
Magpiprint lang ako. Di lang ako magbaba ng bahay, support ko lang to. Sa Team Oragon na pinadala mo kagabi. Wow! Hoy, Team Oragon pala. Thank you ha. Hoy, ma'am ho, si Nerds o tuloy-tuloy baba ng bahay. Sawayin mo nga, lalabs. Ala, malagas-lagasan yan si Nerds. Oh, 5 times kada baba. Hoy, nagpiprint kasi si host. Ano? Ano? Sige. Paano mag-print yan? I'll just go to Ako nga. devices and printers. Oo. Hanapin mo yung printer. Kanina nakapag-print kami sa school. Kahit napakabagal. Huwag mo kasing check yan. Para wala nang ganun. Para yun na lang lalabas. Wala ko JP ko, grade 10 ka. Kailangan yung mga estudyante ko. Sila na niya, nagto-troubleshoot. Ikaw, puro ka computer, tapos pwede mong mag-troubleshoot. Din. Connecting down. Detail already. Okay. Ngayon, balik ka dun sa balik ka dito. Wala naman siyang ibang pupuntahan na printing. Ano daw? Bakit ganun? Nag-error. I-error ko nga yan. Kasi nag-print naman kanina sa Word eh. Check mo. Tingnan mo. Ano sabi? Hoy, busy ako dito. Oy, busy ako dito mag-print. Nagagaling siya. The printer are, ano yan? No printer uninstalled. To install, click the file tab and then click print. Click no printer installed and then click add printer. Follow the instruction and gayon gawin mo. Naintindihan mo? Hindi ko focus yun sa ibang computer. Di-add mo ng G1010 din. Uli. Pwede yun. Ano ka ba? Add.
Oh, ilagay mo dyan, G1010. Alam ko na ako lang po. Ano? Wala akong User. Nasa user yun. Yun, oo. Ah, wala na akong magagawa kundi pumunta ng programs. Pwede na si JP. O, ayan. Check mo. Ano, install mo? Install. Kailangan install natin tapos i-install. Sige. Hindi naman to ginalaw eh. Nandyan lang naman yun eh. Nakaka-print naman ako dyan eh. O, complete na daw. Ulitin mo. Mamos, recess na. Okay na kayo, recess na. O, sige na. Magpaalam na tayo, mga kapatid. At ako'y kung tapos na kayo, magpiprint na ako, mga kapatid. O, unsa man kundango na natok ni ha ha ha. Ano daw? Yung photo ginagamit ko pa ba? Hindi na, tanggalin mo yung photo B. Sige, alisin mo yan. Yung makafe, di mang umaga na yun. Ano pa? Sige. Ayan. Baka naman hindi maganda yung tempting mo na yung install. May naka-install na dyan eh. Bakit ganun? Nag-cutting classes na. O hayaan mo sila. Aalis na rin si teacher. Busy ako, nagpiprint ako. Isasubmit ko tomorrow. Nag-download na. Yung brother, kaya ba dyan? Para matry natin. Anong hindi? Para yun ang install mo rin. Pag hindi umubra, yung brother, ano mo pag hindi umubra yan. Hello, bakit? Hello, bakit po? Ayan. Bala kayo dyan. Busy si teacher nyo. Bakit winsip self-extractor? Tayo ko na. Tapos ito hindi kaya. Ano ibig sabihin? Low memory? Siguro. Start up. Kakaloka. Lasing na. Nag-inom na ba? May tagay na dyan. Diyos ko. Magkwentuhan naman kayo dyan nang magkakilala kayo. Huwag kayo puro dikit-dikit. Magtanungan naman kayo dyan. Magkwentuhan kayo dyan. Oy, Lalabs, interviewin mo nga yan si Kantong Bugoy, si Mandy de la Rosa, taga Bicol dito. Ano? Wag na yun. Sticks mo na. Yakyat mo na yun doon sa taas.
nasa taas. Uy, si Jamet. Dandikit po sa'yo, host. Salamat, Jamet. Ayan, ginakitang kita, Jan Earl pala, Jan Earl. Ginakitang kita. Sana tumalab. Tanggalin mo na yung elements. Lagay mo na dito sa bed. Dahan-dahan ko yun. Bagsak-bagsak yan. Matagal lang dyan, Earl, mag-jacket, ha? Matagal lang siya mag-jacket. Dahan-dahanin mo sa circuit. Okay na. Next na. Philippines. Yes. Pag di pa umubra yan, yung brother. Okay, dyan. Diyos ko lang. Ano ginagawa ko? Naglalaba po, ayan. Diyos ko. Oy, Shasha Padilla. O, tapos nyo na ba makadikitan lahat? Amang Kanor, pwede mo sama panty ko. Diyos ko, kukulit na. Uy, Jan Earl, wala ka pa rin jacket, Jan Earl. Nakitawa na lang dyan si Jan Earl, eh. Nakitawa na lang, Diyos ko. Nakitawa na lang si Jan Earl. Uy, dyan lang kayo, guys, ha. Makipagtikitan kayo. Mag-CR si host, magsi-CR. Makipagkwentuhan muna kayo dyan. Makipag-CR ako.
Books Marwin, wala pa rin jacket. Matulog na po, thank you ha. Wala ka pa rin jacket. Wala. Ayan, ayan. Ayan. Okay na kayo? Nadikitan nyo na lahat dyan? Nagkadikita na kayo dyan lahat? Ayan, thank you ha. Thank you sa inyong lahat dyan. Salamat. Salamat kay Mandy, kay Books Marvin, kay Mang Kanor, kay Riggs Vlog, kay Chef Tom, thank you so much. Kay Lalabs, kay Pekpek, salamat. Yan. JP, ayun na oh. Thank you sa inyong lahat, guys. Thank you sa 79 thumbs up. Ma'am Ho, si Kanor luwalandi. Kanino? Kay Tom Vlog? Chef Tom Vlog? Kay Chef Tom Vlog ba? Kakaloka lalabs, no? Kumain ka na. Kailangan mag-print na ano. Kasi hindi ako pwedeng magkakalis. Ay, Pekpek Mamos, tamot. Andiyan mo ba si Pekpek? Andiyan pa ba? Kasi inaaway mo lagi si Mang Kanor Lolo. Ayan tuloy. Diyos ko, nakaka-lurky. Tatanggalin ko yan dyan, ano nyo, internet dyan sa kabila kung ganyan ang gagawin nyo. Maalisan ko kayo dyan ng internet. Yan. So, kung nadikitan nyo na lahat, guys, okay na kayo dyan. O, Mang Kanor and Lalabs, pagkakataon nyo na, mag-usap nga kayong dalawa dyan. Mang Kanor at Lalabs. Nagsiselos na Mang Kanor si Lalabs, so. Hoy, Mang Kanor, narinig mo? Nagsiselos na si Lalabs. Mang Kanor. Basahin mo ang chat ni Lalabs. Basahin mo. Riggs Vlog, Chip TV na po. Pasukin na kita. Full pack po. Pa-check na lang. Thank you. Ayan, may nagkakadikitan pa. Go kayo. May nagdidikitan pa. Sige, dikitan nyo na lahat dyan. At ako yan, nag-reinstall ng printer at ayaw gumana. Ma'am Hus, lumalati pa kahit nilalagas na ni Lolo saging niya kasi maliit daw. Asa na ba si Mang Kanor? Hindi kanya sinasagot. Si Booksman, matutulog na siya na hindi na jakitan. Aywan ko ba sa pa-jacket ni Lolo? Nakaka-lurky.
Speaker. Para saan? Wala. Ano? Check ko yung nasa school. Check ko yung nasa school daling ko rito. Yung parang ano, sa lapel. Gagana yung, di ba? Gagana yung tingnan natin. Mandy! Hello, Mandy! Mandy, nasa si Tuesday. Hello, Mandy. Hello kay Rix Vlog. May galap shoutout sa inyo dyan. Lilia Aguilar Channel, dala po sa bahay niyo. Bukas po pinto with sipa. Yan. Si IMC nandyan. May galap shoutout kay IMC. Wala na bang dadagdag sa ating thumbs up dyan na 79? Gawin natin 180 yan. Hello, hello, hello. Bagal pa rin sana mag-function. Ito, install kaya natin ko JP to dito, brother. Ito. Paano? Ito. Tawa lang tawa. Ayan pa si Pegpeg ko. Support lang si Pegpeg. Tumawa. Sige. Paano yung install? Dito sa baba. Uy, Bunhario Rodriguez. Salamat sa iyong patam sa kay host. Ayan. Sige, magkikita kayo dyan, Ran. Sige lang. May mga kadikitan ka pa dyan, Bonwario. 15 ang balik. At 5WH digit. Sabi ni Bon. Ako, shutdownin mo. Ano mo na nga yan, JP, kung tatanggalan ko dyan ng internet pagka, nandiyan kayo lagi. Sige na, mag-print ko rin para makatulog ka ng internet. Si JF, kasi pa rin. Sige, ano nangyayari sa bata ng Diyos ko. Napapalo ko yan si JF. Naghihintay ng palo. Ayaw kong mamalo ng bata. May dikitan nyo guys si Bon Jaino Rodriguez. So, andyan siya. May 5 minutes pa tayo guys. Dikitan nyo yan. Mag-e-end na tayo ng 2 a.m. Pinas. Thank you guys sa inyong lahat Si Bonjairo Rodriguez, salamat kay Rix Vlog, kay Bonjario, kay Lalabs, thank you. Kay ILC, nasa na si Mang Kanor, wala na. Ayan. Salamat sa pahabol ni Bonjairo. Dikitan nyo guys si Bonjairo. Oo. Mag-i-end na tayo. Dikitan nyo muna yan, Nilabhan ni Mang Kanor Vlog ang panty ni Pegpeg, nakakalurkay. Ano ba yan? Kaninong panty nilabhan? Diyos ko, baka magsabunutan kayo dyan, Lalabs, Pegpeg, ha? Shout out kay Pegpeg Official. Thank you sa pag-play mo, kapatid, ng aking playlist.
Dennis, salamat kapatid. Thank you, thank you. At salamat din sa pag-stay. Thank you guys sa inyo salamat. Bye-bye na ba tayo guys? Thank you sa inyo Ayan, walay na. JM, huwag matigas ang ulo mo, JM. Diyos ko, paano ka lalaki? JM? Kulit mo. Anong nangyari? Gusto lang ko. Okay. Baka dito na yung crystal na grabe. Diyan na tayo. Mahaba naman siguro check yung niya. Hindi ba kaya dito? Hindi ba kaya na-printer? Para magkasya doon. Uy! Angel Nab, salamat! Hello. Tamsakan mo kapatid si host Angel na, binigyan kita ng jacket. Binigyan kitang jacket. Kaya lang di ko alam kung tatalab agad yung pa-jacket. Kasi si Lolo mabagal mag-jacket. Mabagal. Connector, parang connector ito. Pa-join, go. Opo. Angel na, damsakan mo lang si boss, kasali ka na. Habol ka kapatid bago ako mag-end. Habol ka, Angel na ba? Habol ka, pwede ba yan? Makipagtikitan ka pa dyan. May ginagawa naman si boss. Your device is ready to use daw. Instantly, ano mo muna to? Iba ko muna to. Dito. Ilagay mo muna sa lista para mag-print.
Uy, may Lisa. Bigyan kita ng jacket ni Lisa. Kaya lang matagal mag-jacket. Ayan, Melissa, may jacket ka na. Ikitan nyo pa yung mga andyan. Ikitan nyo guys yung mga nandyan na Salamat sa patamsak mo. Ay, salamat. Kahit nakainis ako. Okay ba? Tapos isunod-sunod. Tapos baby, dito sa malaki, hinapin ko nga dyan yung wag ko gagawin. Papasok ko. Yung dito sa malaki, nandun daw sa user. Nandiyan ba sa user dito? Kasi may IUCR dito pa yung user. User. Sa user yung IPCR na yun. Meron. Sa doon sa yung hard drive. Okay na to? Yung hard drive. Check ko nga. May jacket na si May Lisa. Mahirap talagang maglagay ng jacket ngayon, kapatid. May Lisa. May jakita na kita, mahirap maglagay. Oo, may jacket ka na kapatid na may Lisa. Si Angel Nat din, Pantin, meron na rin. Ang bagal ni Lolo ngayon mag-jacket mga kapatid. May JP, ba't ito naman ito? Ang tagal lang guys mag-jacket ha. Matagal siya eh. Dapat before kasi JP. Dapat before. Hindi na kasi bulit ito. Yung kay bulit. Hindi na ka-before eh. Uy, bro Ryan, shout out. Oh, bibigyan kita ng jacket.
Salamat sa patamsak. Matagal lang mag-jacket, kasi ay kitchen. Bigyan kitang jacket. Ayan, may jacket ka na. May jacket na kayo, ha? May jacket. Yes. Bakit? Naka-apron na. Ayun. Ay, hindi eh. Stop ko na. Sus. Ang gagawin ko rito. Oo, ganyan. Ano gagawin ko? Ito, one document reading. Tanggalin ko. Paano siya dilitin? Ready na siya, naka-A4 na. Lagay ko na print. Sige. Ba't naging 10? Ilan ba dapat? 8 ba? Si ay kitchen, oo, sabay thank you. Wala pong, oo, matagal mag-jacket bro Ryan. Uulitin ko, ayan. Oo, ayan, meron eh. Meron naman eh. Nasaan mo na sa lubong si Nords? Nasa ibang LS? Ginakitan ko naman kayo ay kitchen. Kitchen. Mabagal lang, uy. Ano, okay na. Huwag mo naman positive. Sabi mo ito. Hindi naman positive. Ang mga didikit ko sa akin, naglakbay na naman si Nords. Naglakbay. Yaan mo siya doon, tapos bukas lagas-lagas yun. Sa dami ng kanyang nilakbayan. Aloka. Message na po. Yaan mo siya. O di, grabe, IMC, di pa kayo dikit. Grabe ah. Di pa kayo dikit. Tagakwait. Wow, maganda. Grabe naman yan. Kaya pala. Oo, bro Ryan, ang gawin mo bro Ryan, mag-log out ka bro Ryan, sign out ka, tapos balik ka sa akin. Tapos balik ka. Okay na si Andrea. Sige, si Basa naman. May sila doon. Sige, bigay. Save ko ba? Sige, bigay. Kailangan ka dito. Oo, mag-sign out ka muna, bro Ryan. Tapos, mag-sign in ka uli. Magkaka-jacket ka dyan. Kasi ganun talaga si Lolo. Ayaw.
Ayaw pumirmi, magkakalagas-lagas yun, Mang Kanor. Lipat-lipat din mo, magre-reklamo na naman siya. Oo, ilipat yung sinod sa LS ni Happy Vicky. Ililipat. Oo. Kasi, nagmamadali man siya, sasabihin niya 35 na naman ang isda niya. Kaso lagas lahat. Nalalagas na naman lahat. May printing pa si Estra. Gumana rin. Nakailang uninstall pa rin. O guys, tikitan nyo yung mga nandyan guys. Maybe check ko yung calculator Kamangkusan. Kaloka. Nagpupunta talaga siya sa pool. Naging check mo yung paper Baka kaya yung size. Baka yung full na naman. Hindi na natin. Yung nag-folio. Yes. Full stock ko. Cancel. Ay, hindi pwede. Kasi ipapasa yan sa ano. Okay na. Ipapasa yan sa office. Mamos, nawala na si Nord sa LS, taga-Kuwait. Lumipat na naman. Lumipat na naman. Nakita niya ako dun. Sabi siguro ni Nords, andito naman si Lalab, hanap na naman ako. Kakalto ka na naman ako ni Lalab Sauce, ang dami ko ng bukol. Hoy, Lalabs, ang kaltukan mo naman si Nords. Oo, si Nords naman ang kaltukan mo. Tapos magre-reklamo siya, ang dami niyang lagas. Kakaloka. Hindi siya dumidikit. Ay, naku, pasaway si Nords. Tapos magre-reklamo. Ay, naku. Wala siya dyan. Bumabalik siya. Ito.
Paano ko yung ika-cancel? Yung incoming. Ay, hindi. May 180. Mas pagkatapos siya ang cancel. Tapos na. Yes. Yan na, yan na. Check mo yung bond paper. Pagkatiyan mo. Marami pa ba? Bond paper. Sige, okay. Ma'am host, dami-dami tikit kay Nords doon, lahat full pack. Kabababa lang ng bahay ni Nords. Talaga. Tapos lagas din yun. Lagas din yun. Lalabs, ano na, full pack na ako sa'yo, sabi ni Ma'am Lord. Tagal na tayo, Kanor, nag-full packan. Mang Kanor, matulog na po tayo. Bukas ulit, oo, tulog na tayo, oy. Mag-end na tayo, oy. Oy, end na tayo. Babay na sa inyo, ha. Thank you. Ako nagpiprint pa, kaya maya-maya pa. Ang dami-dami pa ito. Baka utin ako alas 3 nakakaloka. Daming ipiprint. Ngayon lang gumana yung printer ko. Reinstall. Ayun ako. O, bye-bye na tayo ha. End ko na ito mga kapatid. Thank you so much, Mang Kanor. Thank you, Lalabs. Shout out sa inyong lahat dyan. Bye-bye na ako. Bye-bye na si host. Thank you. Mwah. Salamat, guys. Bye-bye na si host. Bukas naman tayo magkita-kita. Oo. Si host magpiprint pa, pero mag-i-end na ako ng stream. Kung tapos na kayo magtingin-tingin dyan. Bye. Salamat. Lapat mo number. Matawagan kita sa imo. Wow! Dapat ko daw number mo. Magtawag kayo sa imo. Ayan, bago ko end stream. Maglapag ka daw. Sige daw, Aber. Ilapag mo na. Tatawagan pa kayo dyan sa imo, ha? Ahem. Sige. Lapag mo na daw, Lalabs. Lapag mo na. JP, paano ko to ide-diretso para wala nang stop. Ito na yung susunod, Saira. Tapos na. Ay. Sige. Check mo yan kay Saira. Unless pumunta ka dun sa sa feed na yun. Tsaka lang siya kaya pag ganyan before pag naging feed man talaga okay na. Asa na? Hoy! Ilapag mo na. Tumatawagan ko para magkaliwan na gawan nga tayong dalawa. Ay! si Lalabs. Asa na si Lalabs? Hoy, binabasa niya lang yata. Para magkaliwan na gano'n daw kayong dalawa. Diyos ko, Lord. Ay, salamat. Bakit tapak lang to? Kulang ako.
lang sa everyday. So, pas ay yung okay, ay. Uy! Asan ka na lalabs, oy? Lalabs. May sinasabi sa'yo si Mang Kanor, oy. Nakakaloka. O JP, bakit set up na complete pa to? Set up daw na complete. Pero nag-complete naman. So, i-ano ko na to? Sigurado ka? Oo. Sigurado ka. Ayan na. Wala na. Bye na, Osbay. Wala na. Oo, sa GC na lang. Wala na. Bye, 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 bye. Thank you, thank you. Bye, bye.